Okay? So, institutional correction po ang topic natin ngayon. So, sa pangalam pa lang, guys, alam na natin kung ano kagad ang pag-uusapan natin. Dahil when we are talking about institutional correction, ang nasa utak kagad natin, nandyan yung tinatawag nating jail. Nandyan yung tinatawag nating prison. and also the so-called provincial jail and so meron tayong provincial jail under the old curriculum ayan, eh? under the old curriculum pag pinag natin institutional correction we are talking about safe keeping and safekeeping and the so-called rehabilitation and rehabilitation. Itong rehabilitation na to, nakapokus ito sa tinatawag natin development of uh, development of inmate and development of inmate. Pero guys, 'wag na nating gagamitin ang salitang inmate. Okay? 'Wag na pong gamitin ang salitang inmate dahil may may bago tayong tawag diyan. Ang pinakatawag na natin sa mga bagong um, mga nakakulong sa loob ng kulungan, we call it person deprived of liberty. Yung PDL. And Person uh, Deprived of Liberty. Okay? So, balik tayo dito. So, kung institutional correction under the old curriculum, dalawa ang kanyang uh, ginagawa. Safekeeping and also the development of Person Deprived of Liberty. Kaya under the old curriculum, dalawa lang ang ating correction. Una, institutional at yung ikalawa is non institutional eh na non institutional correction ay yung ano Ayon sa yung sa luma, pa eh, under the old curriculum. Ito naman ang non-institutional correction, una yung tinatawag nating community based program. Okay? That is a community based program plus the rehabilitation. So ibig sabihin pala under the old curriculum dalawa rin ang pinupunan ng non-institutional. Yung non-institutional community-based program and rehabilitation of the client. Okay? So client na pinag-uusapan natin dito. Pero pag institutional correction, ang pinupunan niya ay safekeeping of offenders and the development of the person deprived of liberty or safekeeping ng PDL. Kaya lang pala dati eh dalawa ang ano, dalawa ang korad. Eh nagkaroon tayo ng new curriculum. Diyan pumapasok yung tinatawag nating ano daw Terra modality. Okay? So, pag pinag-uusapan ng therapeutic modality, it is all about rehabilitation. Ang tanong, sir tatlo rehabilitation nila? Hindi po. Yung rehabilitation ng non-insti, tinanggal yan. Yung rehabilitation ng institutional, tinanggal din yan inilipat lahat yan sa rehabilitation ng therapeutic modality. So, ibig sabihin pala, lahat ng rehabilitation program ay nilagay sa therapeutic modality. Maliwanag tayo dyan, ha? So, halimbawa, BJMP. Ang BJMP, dalawa ang task. Una, safe keeping. Okay? So, ibig sabihin, mga safekeeping nito, protektahan natin yung mga nakakulong sa loob ng kulungan at at the same time, ikulong natin. So, yung pangalawang programa nila, doon na pumapasok yung development of PDL. Yung development ng PDL na yan, iyan na ang tinatawag na therapeutic community. Okay? So dito guys, on the coming board test, uh, board exam. Imposible hindi magtanong ang examiner dyan. Kahit na 2020 December pang full implementation ng new curriculum eh full implementation 'yun. Eh paano yung partial? Ibig sabihin, ini-implement na nila. Kaya mapapansin niyo yung mga dating board question way back 2017, 2018, and also 2019, may mga tanong na na therapeutic community. Ibig sabihin, unti-unti na pong ina-apply yan. Okay? So malabong sabihin na 2020 December itatanong yan. at 2022 itatanong yan. Mali 'yun. Full implementation ibig sabihin 100%. Yung mga percent mga 50%, 75% ina-apply na sa inyo yan. O kaya wag na kayong magtataka kung may magtatanong sa board exam na therapeutic community modality. Okay? So, kahit pa paano guys, i-discuss din natin konti yung therapeutic modality for the purposes or for the benefits of the uh, whole participant. Okay? Nakakasunod ba guys? Nakakasunod ba? Okay lang ba yan? Na i-discuss natin konti yung therapeutic modality. Okay lang ba yun, guys? Di yata okay. Okay ba? Yan. Ang gusto sumasagot. And So, buray lang natin to. Yan. Puntahan natin ang tinatawag na therapeutic modalities. Yan. Ang therapeutic modalities, laging tatandaan natin, that is a self-help social learning treatment ayan pag sinabi nating therapeutic modalities or therapeutic community ayan your yung tinatawag na therapeutic community Eh yung definition niya, it is a self-help social learning treatment. Ayun yung pinaka ano, niya, pinaka common definition niya. Ibig sabihin nito, gagamutin natin yung isang tao or ikukulong natin sa yung isang tao, pero hindi natin ipaparamdam sa kanya na siya ay nasa loob ng piitan. Okay? Ang ipaparamdam sa natin sa kanya, oo, nasa loob ka nga ng kulungan, pero para ka rin nasa community. Okay? Hindi natin sa kanya ipaparamdam na nasa loob siya ng kulungan, pero ang ipaparamdam natin sa kanya para siyang nasa community pa din. Bakit? Bakit ganun, sir? Dahil ang um, komo na ginagawa sa therapeutic community. Alam niyo yung Pinoy Big Brothers. Alam niyo yung Pinoy Big Brothers. Okay? Di ba kapag yung Pinoy Big Brothers, pag nasa loob sila ng bahay, di ba? Anong ginagawa nila? Naglilinis, mga talent, inilalabas. Ganon din dito sa therapeutic community. Yung mga PDL, Or yung mga tinatawag na natin doon, ha? Huwag niyo tawagin silang PDL para pag nasa ano, therapeutic community. Ang tawag natin sa kanila, it can be a resident. okay? Pag nasa loob talaga ng piitan, nakakulong sila, ang tawag naman sa kanila, PDL. Pero pag therapeutic community na pinag-usapan, tawagin nyo ang mga nakalagay sa therapeutic community as a resident ng therapeutic community. E pinararamdam natin sa kanila na kahit nasa loob sila ng kulungan, ay parang nasa community pa rin sila. Okay? So, sir, kailan ba nag-umpisa ang therapeutic modalities? Okay? Sa si naunang panahon pa guys, nag-start na ang therapeutic modalities. Okay? Way back 200 BC pa. Okay? 200 BC pa nag-start. na first therapeutic modalities. Okay? Ayun pa yung sino tagal na pala nito eh. Pero parang bago lang sa pandinig natin. Sumunod. Kung ang pinag-uusapan natin ay BJMP. Eh na. Pag pinag-uusapan ang BJMP, sir, ano ang tawag ng BJMP sa therapeutic modalities? Ang tawag ng BJMP diyan ay therapeutic community. Yan. And, ayan ha and modality program. Okay? Modality program. Sir, bakit may end kasi magkaiba ang therapeutic community and modality program? Ayan yung tinatawag na TCMP ng BJMP. So, ang, TCA, ang TCMP sa BJMP, nag-start sa kanila yan 1998 pa. Yan, so next. Kung pinag-uusapan natin ang Bureau of Corrections, ang tawag naman ng Bureau of Corrections yan ay Therapeutic Center. So itong Therapeutic Center ng Bureau 2,000 to pa, meron yan. O, oh, ba? Diba? Ibig sabihin, eh, 19 years nang lumipas, 20 years na lumipas, ngayon lang natin alam yan. ba? Diba? Okay? So, sumunod. Meron din tayong tinatawag sa PPA. Sa PPA, meron din silang therapeutic. Pero ang tawag naman sa PPA ng ano nila na without uh, with regards sa therapeutic modalities terra yan therapeutic community okay so ayan yung meron sa PPA meron silang therapeutic community din kaya pala ang ano natin ang institutional meron din silang rehabilitation pero therapeutic community kasi dati kasi wala naman ito eh. Yung therapeutic modalities eh. Ang meron kasi tayo dati, halfway house. Okay? Halfway house. Eh, ito sa Japan pa nag-start ito eh. Yung halfway house na ito eh. Hindi lang sa Pilipinas eh. Eh, nakaisip ang ano ang Pilipinas. Eh, nag-evolve kasi ang ibang bansa. Naging therapeutic din sila. So ang in, ang ginawa ng Pilipinas they adapted therapeutic modalities. So yung halfway house natin ngayon wala na yan. Wala na pong halfway house. Ang pinalit doon ay yung therapeutic modalities. Okay? So dito sa therapeutic modality, Bukod sa mga kung ano-ano mga pag-aaralan pa diyan, ito overview lang ha. Eh may yung tinatawag na resident, may makikita, may makikilala kang Big Brother. Ang daming mga tawag diyan tol. Big Brother, may tinatawag na department head. Yan. May tinatawag na peer, may tinatawag na friend. Yan. May tinatawag na client. Yan. So ayun may mga iba't ibang katawagan pala yan sa loob ng ano? Ng therapeutic modalities. Okay? So anyway guys, and I hope na ibigay ko sa inyo kahit pa paano yung pinaka-overview na pag-aaralan nyo dapat sa therapeutic modalities. Basa-basa lang din kay dyan. Okay? Kasi ang therapeutic modalities ay merong aspeto na sinusunod para sa development ng mga resident. Ito yung four aspect. And four aspect. And number one. Yan. Yung tinatawag nating behavioral. Number two. Nandiyan yung tinatawag na intellectual. Number three, nandyan yung tinatawag nating vocational. And number four, nandyan ang emotional aspect. So, ito yung apat na aspeto na ginagamit natin sa therapeutic modalities. Tandaan niya na, yung para sa behavioral, intellectual, vocational, and emotional. Ang tanong, sir, ang therapeutic ba? Effective? Yes, effective. Ano ba yung pinaka-purpose ng therapeutic modalities? Yung tao unang-una i-rehabilitate. Pangalawa, maging useful siya and maging useful. Okay, maging kapaki -pakinabang. Bakit? Eh para naman mapakinabangan naman siya ng gobyerno at and also pag lumaya siya may alam siyang pagkakakitaan. Dahil alam naman natin ang isang PDL or client once na lumabas sa loob ng kulungan kahit anong ganda pa ng tawag yan, papap-inmate yan, mapap-PDL yan, alam nyo naman ang utak ng nasa society. The mirpak na nakulong ka at sinabi ay ex-convict ka, yan, ex-convict ka, ang nasa utak nila, kriminal ka pa din. Yan. Ex-convict, mga katawagan nila, yung mga kriminal, yan ang nasa utak ng society. Hindi mo matatanggal yan. Okay? Dahil pag nasa utak, na, ay nakulong ka ba? E, ibig sabihin pala, eh, sabe, e, ibig sabihin pala, ano ka, kriminal ka, masamang tao ka. Yan ang social stigma. Okay? Lalo na, mahirap makahanap ng trabaho, di ba? Nakita ka, lalo na yung, ang gamit pa ba natin eh, personal data sheet tapos pag nag-apply ka sa government dapat naka-notarize pa o isipin mo guys even the government kung ikaw ay may record ano ka uh, criminal uh, convicted ka tas nakita ng government office 'di ba ay criminally ano ka criminally convicted ka ay oh hindi lang nila papahalata na hindi ka tatanggapin o isipin mo 'di ba yung government na nagsasabi. Huwag niyo namang itrato na ano na parang na ostracite ang isang ano ang tao na kahit na lumabas siya mabait na yan. Give him second chance. O tingnan mo government pag applyin mo siya. Eh yung yung government Imbis na tumapad siya sa sinasabi niya, siya rin ang bumabali. O ba? Diba? Tama? Yan ah. O di ba? Ito sabi ng tropa natin dito. Ah, sige sir, tatawanan ka na lang namin pag babalik ano pagbabalik ka, ha? Ano daw? Ano yun? <laughs> Yan. Ito chupapi to ah. Yan ha. Ah. So, maliwanag tayo dito sa therapeutic modality sa ah. okay, pero for the purposes of the board exam, ayan na. So, ayan na. For the purposes of the board exam, ang therapeutic modalities, i-rehabilitate ka and at the same time, maging useful ka pag ibinalik ka sa society. Okay? Ayan yung pinaka-overview natin sa therapeutic modalities. Okay, ha? Ah, considering the uh, considering the fact na ibalik natin muna lahat ng rehabilitation sa ano, sa uh, institutional at saka nan insti. Oh, ito na ngayon 'yan. Pwede ko na lang burahin ito. Pwede naman ano? Okay, pwede na natin burahin ito. Yan. So, ano ba ang corrections? Yan, sabi natin una, eh pag-aralan niyo muna yung etymology niyan. Sabi ng uh, mga ibang libro, nanggaling galing daw ito sa root word na correct. O syempre, tama naman, nanggaling galing naman, root word eh, correct. Ayun no, correct. O, ba? Diba? So, when we are talking about a correct, ibig sabihin natin yan, to right a wrong. Yan. Itama mo ang iyong pagkakamali. To right a wrong. Yan. Itama mo ang iyong pagkakamali. Yan, number one yan. Pangalawa. Etong corrections natin, ito rin ang tinagurian na fourth pillar. Okay? Fourth pillar ng tinatawag na criminal justice system. Pero ito pang masakit dito. Sabi sa criminal justice system eh ang ano natin ang ating corrections weakest link daw. Yan,akala mo kahit sa mga notes natin weakest link daw. Pero paano siya naging weakest link? Yan. Weakest link daw kasi ang correction natin ay cannot prevent crimes. Okay? Tandaan niyo na. Ang weakest link daw sa correction ay hindi daw niya hindi niya daw niya maiprevent ang crimes ay nang sabi ng ano ay nang sabi ng na mga ibang libro pero nagulat din naman ako bakit sa penology na prevent niya ang crimes although ang prevention ng crimes ay trabaho ng law enforcement ang penology din pala meron din prevent ng crimes pero ang correction daw weakest link kasi hindi do na ang crime ang gulo nila. Okay? So number four. Yan. Pag pinag-uusapan natin ang tinatawag natin na corrections, sometimes kung wala kayong makitang corrections, tinatawag po natin siyang penny ten, shari science. Okay? We call it penitentiary science kung wala kayong makitang corrections. Ikaapat, ah ika lima May kino-consider tayong isang father. Okay, yung mga father niyan, Huwag niyo naman masyadong focus yung mga tao, pero be familiarize sa mga tao. Nandyan, yung tinaguri ang natin father of modern and modern penny science Sino yung father ng modern penitentiary science? Ang father ng modern penitentiary science, wala nang iba kundi yung napakaikli ng pangalan. Ayan, si Bicomte. Ayan, si Bicomte. Jan. Ayan, Jax. Ayan, Jan Jax. Ayan, Philip. Ayan, ikli lang naman pangalan nito na eh. Philip Villain. Philip Villain the 14th. O di ba ang ikli, di ba? So siya yung father ng modern penitentiary science. Si Bicomte John, uh, John Jacques Philip Billin, 14th. Ang ikli lang, di ba? Yan, ganyan kay yung pangalan na yan. So number six. Pag pinag-usapan natin ang corrections, generic term yan. Yan, that is a generic And to all Ayan. government agency Government agency That responsible Yan, saan siya responsible? Responsible for uh, rehabilitation And rehabilitation Rehabilitation ano pa? Safekeeping and custody of the what? offender of person deprived of liberty. Okay? So ang dami pa lang tatandaan niyo sa correction 'yan. Uh. Sir, how about penology? Bak sinabi naman nating penology Nasa utak natin, isa, common sa lahat, study of what? Of punishment. Okay? So, ito palang penology na to. eto ito palang penology na to, guys. Ang dami palang mga ano nito. Yung mga kung ano-ano mga etymology. Di ba? Merong nagsasabi na sa ibang libro na ang penology daw nang galing sa salitang Latin, 'di ba? Ano yung salitang Latin na yon? Apuena. Ah, Yan. Sabi sa ibang Latin, puena eh pain, 'di ba? May may pa ano, may pain pa sila, 'di ba? Pain. Yan. Pero nung nabasa ko, sa talagang Latin yan. Although, related siya sa Altampin, ito palang penology. Talagang nanggaling talaga sa Puena. Sir, niluloko mo naman kami. Puena na nga yung pin. Oo nga. Pero sa ibang libro, ang ibig sabihin pala ng Puena means what? Punishment punishment. And punishment. Ayan na nga, o. Oh. study of punishment. Punishment or suffering. Kaya pala, guys, kung babasahin natin yung tinatawag natin na Latin, di ba? Ano yung favorite niyong Latin sa criminology? nulom krimen nula puena sinilege. Diba? Tignan nyo yung Latin ah. Nulom krimen nula puena sinilege. Okay? There is no, ano daw yun? Ano bang ibig sabihin nitong sa ano criminology na to? But ano bang ibig sabihin tulungan niyo nga ako dito? pangit naman kasi nulum krimi, nula pwe na siniligi, na, nasa ano na tayo eh. Ayun, tingnan natin. Ayun. Sabi daw there is no crime. O oh, yan ha. There is no crime. No crime where there no law. Yan ha? No law punishing it ay uh, you know puena pack di ba kaya nagsabi there is no crime where there is no law punishing it latin yan so ibig sabihin pala ang puena ibig sabihin punishment or suffering uh, nakita nyo na di ba okay ito palang penology guys Nakakatuwa naman, may nag-coin pala niyan. At ang nag ng salitang penology ay sino daw? Si Francis Lieber. Yan ha? Si Francis Lieber. And ang penology, o kung halimbawa, kung ang correction daw ay part ng criminal justice system, then ang penology is a part or subdivided ng tinatawag nating criminology. So sir, eh ano ba talaga yung ano relationship niya? Pag sinabi nating penology, pinag-aaralan kung ano ang mga punishment na dapat ipataw. Okay, tatanda na. Kung ano dapat ang punishment na ipataw. So, ibig sabihin pala, punishment ang pinag-uusapan natin pag penology. Kaya pala, ang correction, ang trabaho niya lang ay mag ng isang tao at ikulong niya. So, dahil sa atin, mapapansin natin ang pinaka-penalty na lamang sa Pilipinas. Ano yung pinaka-penalty na lang sa Pilipinas? Guys, ano yung pinaka-penalty na lang meron tayo? Imprisonment. Ayan, penalty, imprisonment, and also, ano na lang, fines. So, ibig sabihin yan, ito yung mga uri ng penalty na pinapato sa Pilipinas. So ngayon, gagawin ang penalty pagdating sa correction. Ganun pala yun, guys. No? Ang lupit pala, no? Basic na basic eh. Yan, ha. So naintindihan na natin ano yung kaugnayan ng penology kay corrections. Kaya pala hindi sila pwedeng paghiwalayin dahil para silang mag-asawa. Yan, sana all, hindi pwedeng paghiwalayin. Okay, ganun pala yun, no? Diba? At least kayo paano naintindihan na natin? Kasi dati yung ginagawa lang natin, corrections, the uh, responsible for rehabilitation of offender to correct, tapos penology, study of punishment, yun, tapos na. Kaso ang, ang ano natin, anong kaugnayan na nilang daw? Bakit nandyan sila? Ayun, yun. At least kayo pa, nasagot na natin. Hindi pala pwedeng paghiwalayin ang penology at saka sa corrections. Okay? So, next. Oh, uh, yan. Isa niyon. Yan. How about correctional administration? Okay? Walang ano, tanggalin niyo. Sobra din yan. No? Yan. Dalawa, DDO. O, oh, Isang di lang. Uh, correctional administration. Pag pinag-uusapan natin ang Correctional Administration, ito ay nakapokus sa tinatawag natin ano system. Okay. Ano ang sistema? Kaya mapapansin natin itong ano yung correctional administration, ito yung tagapagpatupad. Yan, tagapagpatupad. Pamumuno. Yan, So, ayan yung pinag-aaralan natin. Paano pamunuan ang isang kulungan? Diba? Paano ipatupad sa isang kulungan? Yan, tagtanda niya, pagpapatupad. Yan, pagpapatupad at pamumuno. Pamumuno. Pinag-aaralan natin yan eh. Paano ba natin ano, magpatupad ng mga bagong polisiya sa loob ng kulungan? Paano ba natin pamunuan ang buong kulungan? Okay? So pagpasok naman natin sa tinatawag na penal management. Yan na. Pag penal management, pamamaraan. Okay? Diyan papasok yung ating mga means. Mga machinery. Yan, machinery. Sir, ano yung mga ginagamit natin? Marami. 'Di ba? Gumagamit tayo dito ng mga personnels, 'di ba? It can be jail officer or it can be corrections and correction officer. Mga personnel 'yan, 'di ba? Syempre, mga pondo. Kailangan natin ng mga budget diyan tol. Okay, maraming budget tayong kinakailangan diyan. Ano yung mga budget? Unang-una para sa mga utilities. Yan. Mga ano natin, mga primary needs sa loob ng kulungan. Utilities, kuryente, tubig, pagkain ng mga preso, maintenance ng mga kulungan. Okay? Ayan yung kanilang mga ano daw? Means. Pamamaraan. Okay? Ito, pag-aaral kung paano ipatupad at pamunuan ang isang kulungan. Ito, mga pamamaraan kung paano magpalakad ng isang bilangguan. Okay? Kaya nga mapapasin natin yung definition niya na sa notes nyo, that is a, study of a system. Okay? Ito naman, it is a means. Tandaan niya. That is a means. Paano? Paano ang means daw? Doon sa tinatawag natin na jail and what corrections. Okay? So maliwanag tayo dito sa correctional administration. Pag-aaral paano ipatupad, pagpapatupad o pamumuno. Ito naman ina-apply natin. Means, pamamaraan, pagpapalakad ng isang loob na, uh, ng kulungan na kung saan gumagamit tayo ng iba't ibang uri ng machinery. Mga tao, kaperahan, utilities, kung ano-ano pa, maintenance. Tandaan nyo, that is a means. Manner. Okay? Ang tanong natin, sir, inabanggit e, mo na rin pala ang jail. Okay? Nabanggit na natin ang jail. Ayan na. Ayan. Wait lang. Ayan. Nabanggit na natin Sir Angel. Eh di, pag-usapan na rin natin Angel. Okay, burahin natin to ha. Ayan, burahin ko lang to. Hanap lang ako ng pwedeng masulatan dito. Ayan, lahat ay masulatan dito ha. lang, puntahan natin ito sa kabila. Ayan. Para may masulatan ako. Tanong, sir. Ano po ba yung jail? O, syempre, alam niyo naman eh jail. Yan, yeah, jail. Ang jail, guys, tanda natin ha. Kung sa mga pinagmulan niya, Spanish term niyan, nandiyan yung tinatawag natin na ano, na ja uh, haula or kaula. Oh, di ba? Sipin niyo na, di ba? Ayan yung mga ano eh. Yung mga sa jail, mga ano nila, pang Spanish. Kapag ano ka naman, kapag French ka naman, o pag ikaw ay French, ang tawag mo sa jail ay gaul. Ayan o. Oh, alain nyo yun, gaul. Sa French siya na. Ayan. Ito naman yung ano natin, meron pang isa sa London. Okay? Sa London naman, ang tawag nila sa jails nila, Comter. Yan, kaya pag makarinig kayo ng ano, ng salitang Comter, diyan sa tawag natin na ano, na board exam, huwag kayong matakot. Huwag niyo katakutan yung Comter, ibig sabihin jail lang yan. Huwag kayong matakot sa gaul or gaul, a uh, j lang yan. Haula or kaula, J lang yan tol. Okay? So, itong ano natin, ang jail natin, guys. Tandaan nyo, ang jail ay under po yan or ano ang agency na humahawak sa jails. Ano agency na humahawak sa mga ano natin, mga ah uh, ano ba Tagalog ng jail? Diba? Ano ba yung Tagalog ng jail? May Tagalog ba to? Ano man Tagalog ng Jill? Ano man Tagalog ng Jill, no? Kulungan. Very good. Galing ni, ano? Galing ni Aileen, Risa Campo, tsaka ni Jason. Yan. Yan eh, yung mga sagot ng mga, ano? Mga talagang tama. Ayan yung kulungan. In Tagalog, kulungan pala yan, no? Kulungan. Galing naman nun. Yan pala Tagalog ng Jill. Kulungan. Okay? So, ito, guys, ang jail or kulungan, <laughs> tatandaan niya, ang jail or kulungan, yan pala ang humahawak ay BJMP. Yung Bureau of Jail Management and Penology. BJMP tool. Okay? BJMP. Kaya mapapansin natin yan ha. Tignan natin ang na BJMP. Yan. Isabay natin dito si ano? Si corrections or prison. Yan. Prison. Eh, syempre, may mga Greco-Roman yan. Yung nabibisita ako sa mga ano eh, mga Latin eh. Yan, di ba? So, ito yung ano? Yung tinatawag nila ano? Presidio. Di ba? kalain o presidyo. Ibig, ibig sabihin lang yan, before inside. O, oh, di ba? Ang galing naman nun. E eh, ano Tagalog ng prison? Yan. P.E. galing talaga ni Loriaga. Okay? Ang prison, P.E. Tan. Yan. P.E. Tan. Yan. galing naman nun. Pero parehas naman silang ano, pinaglalagyan ng ano no. Ang hirap pag-aralan niya kapag Tagalog, guys. Oo, oh, ako na sasabi, napakahirap. Okay? Sumunod. Yung tinatawag natin na ano yung ano? Ano yung agency na humahawak diyan sa prison niyan? Ano ba agency mahawak niya sa prison niyan? Ayun. Yung tinatawag natin na Bureau and Bureau of what? Corrections. May S sa dulo. Yan. Madalas ko napapansin, ah, uh, lagi nakakalimutan yung S. Eh sir, bakit? S lang naman eh. Eh sa ano kasi sa ano sa Bureau, may S kasi yung Bureau of Corrections nila. Okay, kaya 'wag niyo kakalimutan 'yan. And ang um, BJMP naman, ang may hawak dyan, ano may hawak sa BJMP? Saan under ang BJMP? Yan, DILG. Department of the Interior and Local Government. Okay? Sa Bureau of Corrections naman, ang may hawak dyan ay ano? Ano saan sila under? Sa Department of justice. Okay? So ngayon, dahil jail ang pinag-uusapan natin, tatandaan nyo. Ang jail din, eh, meron din sa probinsya. Okay? Mga provincial jail. Okay? Ang umahawak naman para sa provincial jail, yan ha, at natin ha, meron din pala tinatawag na provincial and provincial jail. Okay? Remember, ang provincial jail, ang humahawak diyan ay provincial government. At ang provincial government naman ay under pa rin ng DILG. So, ibig sabihin, kung kulungan ang pinag-uusapan natin, dalawa kagad na sa utak natin. Isa para sa BJMP at isa para sa provincial government, which is provincial jail. Okay? Huwag kakalimutan yan, ha? Okay. So next, sir. E eh, ano ba yung kaibahan nilang dalawa? E uh, ano ang kaibahan nilang dalawa? ang BJMP. Yan. Ang BJMP, guys. Laging tatandaan natin. Tatandaan nyo lagi ito, ha? Ang hinahawakan nilang kaso or hinahawakan ang imprisonment, baga, pagkakakulong, ay merong mga pagkakakulong daw na ano daw? Not not more than three years. Eh, na tatanda na. Not more. Basta makakita kayo ng jail na salita, not more than three years. Okay? Not more than three years. O, oh, lagyan natin ng S yan. Ayan, not more than three years. Ibig sabihin, hindi lalagpas ng tatlong taon. So, ibig sabihin, ang, ang ano doon, tatlong taon at pababa. Okay? Hindi lalagpas sa tatlong taon. Ang meron lang, tatlong taon at pababa. Ito namang ano, provincial jail, pares lang naman sila kasi jail din eh. Same. Yan. Pero pagdating dito sa ano sa prison, tandaan nyo, more than. Yan, more than 3 years. Yan. O, tingnan natin ah. Ang tanong natin dyan guys, Sir, bakit po nung nag-OJT kami sa BJMP, meron kaming nakita doon na nakabilanggo 6 years tapos, di ba, waiting for ano? Waiting for judgment. Tapos, sir, di ba sabi, ang pag-aaral natin kapag six years, automatic sa Bureau of Corrections na. Tama. Tama naman. Tama yun. Eh, sir, bakit may nakita ko nung nag-OJT po kami na may 12 years na nakakulong? You know, 12 years, di ba? Yan. Hindi. ka with regards ano regardless of convicted o hindi. Okay? Di ba? Kasi nga eh, eh hanggang tatlong taon lang dapat 'to. Oh. Di ba? Pag lagpas 3 years dapat automatic na sa Bureau of Corrections. Tama naman 'yun. Okay? Bakit kaya? Ayon, very good. Nagkasundo si BJMP at saka si Bureau of Corrections. Okay? Sabi ng Bureau of Corrections, hoy, BJMP, eh dito sa Bureau of Corrections kasi ang dami ng mga nakakulong dito. Baka naman, <laughs> eh baka naman, na kung wala pang judgment, eh dyan muna sa'yo. Huwag mong itambak ng itambak dito. Kung three years dyan, eh sa'yo talaga yan. Trabaho mo yan. Eh paano kung lagpas ang three years at wala pang judgment, sa'yo muna. Pero kung meron ng judgment at lagpas ng tatlong taon ng pagkakakulong, then doon mo lang i-deliver sa akin. Okay? So kahit wala pang COVID. <laughs> okay na? So maliwanag tayo. There is a memorandum agreement between the BJMP and the Bureau of Correction. Hindi ko lang masyadong mahanap kung ano yung pinaka-exact memorandum circular number na yan between the Bureau of Correction and BJMP. Okay. Ngayon, puntahan natin ito. Kung ang BJMP ay not more than 3 years, ganun din ang ano ang provincial jail. Ito palang ano, BJMP, ang hawak niya pala, ano yung mga hawak niya? Una, municipal. Municipal jail. Pag municipal jail, yan, ang pagkakakulong dyan ay not more than favorite nyo, six months. Okay? Not more than six months. Okay? Kapano naman kapag provincial jail, ayun, yung six months and one day to three years. Okay? So, next. Pag city, yan, pag city jail naman ang pinag-uusapan natin, ito ay ano daw? From one day to three years. Okay? Same with the district jail. And same din siya sa district jail. Pag district jail, syempre, one day to three years. Okay? So, maliwanag na tayo dito, ha? So, ngayon, pignan natin ito. Gagaling naman. Pang malakasan talaga yung mga tao dito ah. Yan ah. So ngayon guys, eh, alam naman natin ang prison, ang sakop nila ay yung tinatawag natin na seven penal colonies or penal facilities. Yan. Facilities. Facilities. So una, nandiyan yung tinatawag na ano, na pag-aaralan naman natin to mamaya eh. Pero i-advance ko na lang kayo. Nandiyan yung San Ramon. Yan, San Ramon Prison and Penal Farm. Yan. Pangalawa, nandiyan yung tinatawag natin na Iwahig iwaig, prison, and penal farm. Yan, ikatlo, nandyan yung tinatawag na new believed prison. Ikaapat, nandyan yung Dabao prison and penal farm. Ikalima, nandiyan yung tinatawag natin na sablayan, prison, and penal farm. Ikalima, nandiyan yung leite. Yan, leite, regional prison. And yung ikapito, yung correctional institution for women. Okay? So ayan yung mga kulungan naman na sakop ng ating ano ng ating Bureau of Corrections. Okay? Huwag niyo kakalimutan 'yan ha. So ngayon, pwede na ba 'tong burahin, guys? Pwede na burahin. Eh sagot kayo pwede natin burahin para makapagsulat pa ako dito. Yan, sagot. Yan, yan very good. Yan. O, alin natin to? Burahin natin to. Ngayon, pag-aralan natin yung mga nakaupo sa loob ng ano? Sa loob ng BJMP at Bucor Okay, pag-aralan natin yan. Yung mga mga tamang pagtawag sa kanila. Unahin natin ang BGMP. Okay? Anong tawag natin sa mga ano doon? Yung mga personnel sa BGMP. Anong tawag natin sa mga ano? Yung ano, personnel sa BGMP guys. Anong tawag natin doon? Matawag natin doon? Doon sa mga ano? Yun, very good. Nagkagaling nyo. Chill officer yung tool. Yan. Yung mga pang malakasan sagot. Jail officer. Yan. Very good. Okay. So, dito kaya sa bucor. Yan. Sa bucor kaya. Yan. Very good. Ang gagaling nila. Correction officer. You oh. know. Correction officer. Pero, ano ba ang tawag sa dalawang uri ng correction officer. Okay. Ano ang tawag natin sa dalawang uri ng correction officer? Yun lang. Patay. Wala na. Wala na. No? May, may dalawang klase palang tawag na correction officer pala dun. No? Hindi natin napapansin. May dalawang tawag pala dun. Ano kayang tawag dun? Ayan. Yun lang. Ayan. Yun, correction technical. Pwede rin, di ba? Meron din isa dito, correction technical, di ba? Okay. May tinatawag tayong parole and probation. Chupapi! Ayan, ah. So, may tinatawag tayong ah uh, custodial officer. Ayan, custodial officer. Yan. Okay? At meron tayong tinatawag na reformation officer. Reformation officer. Pag custodial officer, 'yun talaga yung full pledge correction officer. Yan, correction officer talaga yan. Ayun yung full pledge correction officer. Pero pa gano kapag reformation officer, ayan yung tinatawag nating correction technical officer. Okay? Tandaan na. Yung kakalimutan niya, binigyan ko kayo. Ah, uh, criminologist. Saan kaya natin pwedeng ilagay dito? correction uh, custodial or reformation officer. Mga criminologists ha. Ah. Sana natin lalagay. Guys, sana natin lalagay. Ayun. Eh, eh. eh. Ibig sabihin yung criminologist, tagabantay lang pala sa yun. Argrim. tagabantay lang tayo. Yan, okay na yun. At least kahit paano, may binabantayan tayo. Ang masama niyan, wala kang binabantayan ano ka, naka-floating status ka. Diba? E Kasi makulit ka. Okay, pag reformation officer, sila yung mga highly skilled. Oh, mga skilled person, which is dahil sa pinag-aralan nila. Okay, nandyan yung mga doctor, eh, nandyan yung mga medical officer, Nandiyan yung mga nurse. Nandyan ang mga psychologist. Yan. Yan na. Ayan pala siyan. Kaya pag binigyan kayo ng tanong ng examiner, si, si nurse Pem Pem ay nag-apply sa Bucor Saan natin siya ilalagay? Si Nurse Pempem tulo. Nurse Pempem. Saan natin ilalagay? Custodial or Reformation Officer? Ayun, Reformation Officer. Meron pa nga nagtanong, Dentist naman tol, Dentist. O, oh, Dentist. O, oh, baka ilagay nyo sa Reformation Officer yung Dentist ha. O, oh, Dentist. Saan natin ilalagay dyan? Custodial o Reformation? Nako, pag sinagot nyo Reformation yung Dentist, nako ha, tapos nalabandon doon. Custodials. Uh, reformation, Custodial. Ayun, very good. eddie eh dentist. Yan, lagay natin niya si dentist. Yan. Okay. Sila ngayon yung mga reformation officer. Tayo mga art cream sad. Ayan nyo lang. Okay lang. Kayo dami niyong trabaho. Eh kami magbabantay. Di ba? Di kami pagod. Kayo pagod. O di ba? Yun ang pambawi natin. Okay, pare-pares naman niya, mapopromote yan. Di ba? Ganyang kalupit ang mga cream. So, dito sa BJMP guys, yan ha? Dito sa BJMP or sa jail officer tayo, ang, um, kung ang pag-uusapan natin dito, mga ano, position, yan ha? O, palimbawa, tinanong sa inyo, uh, highest position. Ano yung pinaka highest position dito sa BJMP? Ano yung highest position? Ayan, very good. The highest position shall be chip. Ayan, chip BJMP. Pero kapag highest rank, Ayan, highest rank. Ayan, jail director. Okay? Jail director. Okay? So, yung halimbawa naman yung mga OIC nila, yung mga officer in charge, di ba? Yung mga officer in charge, in charge o ICs sa mga bawat kulungan. Ano kaya tawag natin doon? Ayan. So kapag ano, kapag lalaki, alam niyo naman, 'di ba? Uh, pag lalaki, uh, we call it warden. Uh, kaya kapag lalaki ha, pag babae, wardress. Okay? Merong ano? Merong ibang katawagan si Wardress. Ito ay prison is long term. Ano yung prison is long term ng Wardress? Wardina. Ayan yung ano, prison is long term. Ang tumatawag ng ganyan, Wardina, yung mga preso. Okay? Ayan yung prison is long term natin, Wardina. Pero ang official na tawag natin sa babaeng warden, Wardress. Ayan na. Tatandaan yung wire dress natin dyan. Ha? Eh. Next, bucor. Kapag bucor naman, ano yung pinaka-highest position? O highest position ng bucor. Tingnan nga natin yung highest position. You know. You know. Yun. Ayan. Director. Director general Yan. Eh kung ang tanong sa inyo ay highest rank. At a uh, highest rank, ano sagot natin dyan? Mga chuppapi. Yan at mga, mga chepopo. Yan very good galing niyo na. Under secretary. Okay? Eh kapag mga officer in charge o OICs na mga bawat kulungan. Ano tawag natin? Eh syempre, superintendent. We call it superintendent. Superintendent. Eh paano kung ano kung babae yan? babayan pag babae, eh syempre dagdagan mo, babae pala eh. Eh female superintendent female chook. Okay. So, nakakasunod ba, guys? Nakakasunod? Nasusundan ba natin? Uy, nakakasunod ba? Yan. Yun. Okay. So, proceed pa tayo. What if naman ang katanungan natin? Pasukin muna natin ang pinaka-jail natin, no? Pasukin muna natin itong jail. Burahin ko na to ha? Okay lang ba? Burahin na to. Burahin ko na muna to ha. Ayan. Dapat may mabilis lagi na may taga-screenshot ha. Burahin ko na muna to. Para may masulatan ako. Doon tayo kay BJMP. Yan. So sabi natin dito. Si Jail Officer 1 up to the rank of the jail officer a uh, senior jail officer buray ko nga ito, di ba basa yung s. yan senior jail officer four ah uh, sino mag-appoint diyan guys normally sino ang taga-appoint natin diyan sino taga-appoint ayun very good regional director. Okay? Kung si jail officer 1 hanggang sa senior jail officer 4 pero kung siya ay nasa national headquarters naka-assign then sino mag-appoint diyan? Sino mag appoint Ayan, very good. Ang mag appoint dyan ay si Chip. Ayan, Chip BJMP. Okay, binigyan kayo ng first question. Sabi, uh, merong aplikante nag-apply bilang jail officer 1. At ito ay uh, recruit. Yan, recruit. Recruit ng Region 1. Okay, Region 1. Sino mag-appoint yan? Recruit eh. Recruit. Recruited. Ayun, RD. Okay, RD ng Region 1. Okay. So next uh, scenario, uh, recruit, uh, recruit ng NCR. Sino mag-appoint sa kanya bilang JO1 o NCR? Uh, pag NCR guys, NCR. And same lang, very good. And syempre Regional Director ng NCR. Okay? So si next. Number three. And si JO1 Eh, naka-assign. Ah, siya ay ano, uh, NCR recruit. NCR recruit. O JO1 na siya. Yan. Recruit siya ng NCR. At ang nangyari, siya ay naka-assign sa malakanyang, malakanyang, Mala. Yan. malakanyang Palas. Yan. JO1 and si A Recruit Malakanyang Palas sabi niya gusto ko magpa-promote bilang JO2. Sino ang magpo-promote sa kanya? A. Presidente B. Uh, Regional Director C. Chief BJMP ano kaya sagot natin dito? Okay, ang sagot po natin diyan ay regional director RD. May nakita lang kayo ng Malacañang ni recruit niyo na. Know, buti wala sumagot presidente. No? NCR recruit na nga o oh, NCR recruit. Okay. Ibig sabihin recruit siya ng region ng NCR. Eh di chef, regional director. Eh Okay na tayo dito ha. Oh, walang walang maguguluhan dito ha. Kailangan master natin 'to. Ngayon, sumunod na ano scenario dito. Si ano, si inspector and na, inspector up to the rank of superintendent ang mag a sa kanya ay si Chip BJMP. Okay? I-apply natin ang senaryo. Number three. Ay, number four pala yan. Si inspector, si jail inspector, ay naka-assign sa region 1 sabi niya, gusto ko ma-promote bilang senior jail and senior inspector. Sino mag-appoint sa kanya? Naka-assign siya sa Region 1, ah? Ayun, very good. Si Chip BJMP. Yan, si Chip BJMP. Yan sabi nyo, tama na to. Yan, very good. Okay, so next. Kung papunta naman sa rank na senior superintendent, ang mag a sa kanya ay sino? Si DILG Secretary. Okay. So ito na ngayon guys. Tignan nyo ah. Number five scenario. Ayan. Number five. Kasi magtatanong sa inyo yung examen tungkol dito. Kaya binubugbog ko na kayo ng ganito. Diba? Sa so, ito na ang tanong. So sabi. Uh, siya ay ano na. Ah, uh, okay, maganda. Chief Inspector. Siya ay Chief Inspector nang jail. Gusto niya ma-promote bilang superintendent. Sino mag a sa kanya? Si secretary ba? O si regional director? Ayun, very good. Oh, may sumagot na DILG na. patay na. Okay. So, ang sagot natin dyan, ano daw? Sino sagot natin? Ayun. Very good. Chip. BJMP pa din. Superintendent pa lang eh. Okay? Pero pag senior sup, ah, iba na usapan. O, tignan nga natin ito. So, ito. Tignan nyo ito ah. Number six scenario. O, dito na. Number six no? Dito natin number six. Number six scenario. Eh, superintendent na siya. Gusto niya ma-promote to senior superintendent. O, oh, sino mag-appoint sa kanya? Yan na. Yan na. Ayun, doon papasok si DILG Secretary. Yan, si DILG Secretary. Okay? Next, number seven. Kaso wala pong may tatanong sa si 7. Okay? So sabi dito, from the rank of the chief soup. From the rank of the chief soup up to the rank of director ang mag-appoint dyan si president. Okay? President, ha? So, ang tanong natin dito, guys, bago ako magano bago ako umalis dito sa, ano, sa number 7. Ano daw yung minimum rank? Yan, ha? Ano yung minimum rank para maging BJMP chip? What is the minimum rank to become a BJMP chip? Okay? So, ito yung minimum rank, senior sup. Okay, that is the minimum rank para ma-promote ka bilang isang director. Ma-appoint ka bilang isang director ng BJMP. Senior sup, ha? Yan. So, maliwanag tayo dito. Yan. So, alam nyo naman na kapag sino mag-promote, oh, sino mag-promote ng chief sup, hanggang director, edi eh, di presidente na. Wala nang maraming usapan yan. Okay? Ngayon, ito na ngayon ng tanong. Alagay natin ha. Burahin ko na to guys ha. Burahin ko na ha? Para may masulatan ako. Burahin ko na ha. Burahin na natin. Yan. So ito na. So sabi daw dito, Sir, what if ganito nangyari? Di ba ang ano, ang chip BJMP and chip BJMP. Sabi mo kanina, sir, ang minimum rank. Di ba? Tandaan na, chip BJMP, ang rank niya, di ba? Anong rank ni chip BJMP? Ano yung Ano yung rank? Ano yung rank ng ano? Chief BGMP? Director. Very good. Director. Okay. Tapos ang minimum rank para ma-appoints bilang Chief BGMP. Ano yung rank? Yung minimum rank? Minimum? Ayun. Senior Sup. Okay. That will be the minimum rank. Minimum rank. Okay. Okay. Sabi natin dito, ang BJMP assisted by the two deputy chief. Okay? Deputy. Eh So deputy chief for administration admin and deputy chief for operation. Basic, di ba? So, pero, kung ang tanong sa inyo guys, merong tatlong deputy, sino? Si Chief BGMP. Sino daw? Si Chief ng Direct tutorial stop Okay. Ang tanong natin dito, ano ang required rank to be appointed as a deputy chief ng BJMP? What is the required rank? Okay. Ang mga required rank niyan ay chief sup chip soup chip soup chip soup okay okay na tayo dito ha? so ngayon itong apat na to ano tawag natin dito Pati pala 'yun tinatanong ng examiner yung apat na yan 'di ba si chief bgmp first in command si admin second in command si operation third in command. Si Chief Directorial Staff, fourth in command. Ang tawag sa kanila ay command group. Okay? So, itong apat din na ito, ito yung mga tinatawag natin na key position. Tandaan niya, this is a key position. A command group, is also a key position na namumuno sa BJMP. Okay? Maliwanag tayo dito ha. Maliwanag ha. All of them, yan lahat sila ay appointed, yan ha? appointed by the president. Appointed by the president. Okay, nakakasunod po ha? Okay. So, next. Ayan, punta tayo sa ano? Sa next. Kay ano naman? Kay Bucor. Ayan. Burahin ko na to guys ha. Punta natin si Bucor. So, manod. Ito na. Sir, pag pinag-uusapan po ba namin ng Bucor, mga position, tingnan natin ha, Bucor ha. So, pinag-usapan natin kanina, highest rank. aning highest rank ng Bucor? Highest rank ng Bucor, guys? Yusek, very good. Kala ko nakakalimutan niya Okay. So, dito guys, may mga personnel sila. Kapag mga promotion naman ang pinag-usapan. From Correction Officer 1 to ano daw? Ano yung kayang i-promote ng taong to? From Correction Officer 1 to Chief Superintendent. Sino kaya ang pwede mag-promote dito? Yan. Sino pwede mag-promote? Ayun. Very good. Si Director General ng Bucor. Director General Bucor. Next. From Deputy Director General to Director General, sino ang pwedeng mag-appoint? Siyempre, maliwanag na Presidente. And President. Okay, may tanong. What is the minimum yan, minimum rank to be appointed as Director General of Bucor. Ayan. Ano ang minimum rank? Chief Soup or Deputy Director General, Superintendent Or Senior Soup? Ano ang minimum rank para ma bilang isang Director General ng Bucor? Chief Soup, Director General, Soup Soup. Ayan. Ang sagot. Ang galing. Yon. Yon ang maganda sagot nan. Gagaling naman ng mga chupaping to. The answer is none. Wala. Walang nire-required na rank. Basta gusto ka ng presidente, appointed kanya niya. kay mga presidential appointees yan. Yan, tandaan niya. Ah. Oo, kahit kahit na ano pang ano mo. Example nito, bigyan ko kayo na ano. Ito, ito nga. Oh, mamaya ako sasagutin yung CO1 mo. Sasagutin natin yung CO1 mo na yan mamaya. Ito muna. Alimbawa, JO1. JO1. Saan, sa nakat saan nakatira si JO1? Saan nakatira si JO1? Sa BJMP, Biocor. BJMP eh best friend ng presidente to si J.O. 1. Kakaano niya lang to, lo. Kakatawag dito. Kaka up, kaka, ano yan? kakatapos lang sa training. Mga siguro mga isang taon na siyang ano, J.O. 1. Sabi ng ano, sabi ng presidente. Kaka-download lang. Sabi ng presidente. Oh, best friend. Best friend kita ng high school, ah? Oh, Oo, friend. Ano ka ngayon? J-O-1 eh. Ah, ganun ba? Oh, sige, liya. Gawin kita ano. Daling kita sa Bucor. Ha? Weh. Gawin kita ang Director General. Okay. Ang tanong. Si J-O-1, i-appoint ia ng presidente, presidente bilang Director General, is it possible? Yes or no? pwede. Yan, pwede. Yes. That is a possible. Provided, by provided, <laughs> ngayon na provided, mag-resign ka bilang JO1. So, JO1, bumalik ka bilang civilian, then derecho ka bilang director general. Okay? O, oh, di ba kay, ano kay, kay, kay ano, General Bantag, di ba? Ano, ano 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 ba yung, ano ba yung rank ni General Bantag noon sa BJMP? Hindi ko lang alam kung ano yung ano yung rank niya sa BJMP noon eh. Hindi ko lang alam, di ba? So nag ano nag ah, superintendent o oh, di ba nung dumiretso sa Bucor, di ba? Ang lupit eh. Okay? So sir, sagutin na natin yung CO1 mo. Okay, correction officer 1. Yan. <laughs> Tapos, nag-hagis ng granada sa jacket. ay President. Ah, President ulit, Director General, ha? Okay, eto gawin nyo. Kasagutin ko yan sa inyo. Okay, kapag office or same office, kung CEO 1 ka, resign ka na muna dyan. Resign ka. Sabi ko nga sa inyo, maging civilian ka, then derecho ka sa Director General kung i-appoint ia ka ng presidente. Okay? Pwede yan. Basta resign ka muna sa position mo, then diretso ka na sa director general pag sagisibilyan ka na. Gets natin yan? Hello? Nakasusunod? Maliwanag ba tayo dito? Nakuha ba? Nasagot ko na ba yung tanong ng CO1 na yun? Oh, yan ha? Ganyang kalupit. Yan ia aside. Ayun ang masama doon, di ba? Yung pinaasa sa club nun tol. Di ba sabi ng presidente, "Oh, magresign ka na diyan." Yes, president. Yung nagresign tol, may ibang inappoint. Ouch. Sabi mo, friend, i-appoint mo ako diyan. Joke lang pala. Iyak nakaaway niya pala nung ano yun, nung Porky Rice School. Ginante yan. Kawawa naman si Owen. Di ba? Apply na lang uli siya. Yan. Apply na lang uli. Pwede pala yun. Pwede ka mag-apply. Di ba? Sir, yung batas ni Pail na yung natanggap, ano natanggap, makakabalik pa kaya. Aling natanggap? Ayong kaya no? Kay General Pail doon. 'Di ba? Diba, sabi naman diyan, cannot ano, cannot be appointed na uli. Once sa ma ka na as director general, hindi ka na mapwedeng ma-appoint. ba? Diba? Diba? Sabi ni Trova, pangit ka bading it's a prank. Okay, okay na tayo dito. Nasasagot ko ba 'yung tanong niya? Yan. O, kapag alam ko naman 'yung ta 'yung tanong niyo, sasagutin ko. Pero pag hindi ko alam 'yan, mag-research tayo. Yan. Tuburin so, ko na muna to ha. Okay, so punta, punta tayo dun sa tinatawag natin ano, na command group. Okay. May tinatawag tayong view command group. Yan, view command group. Ayan. Ang tanong, ayan ang tanong na naman. Sino ang first in command? And who is the first in command? Ito kasi, kaya ako gaganintuhin sa inyo. Uh, tinanong kasi sa board exam to. Ang daming nagkamali. Mga ungasis eh. Sabi ko sa kanila noon, eto, aralin nyo to. Pero, pero nung time na to, hindi ko masyado dinidiscuss to. Ano lang to, yung dina, nilalagay ko sa final coaching ko lang to noon. Doon ko lang talaga nilalabas ng gusto. Dahil gusto ko, fresh na fresh sa mga bata at kapag nag-board sila, ang maaalala nila. Okay? So ito kaya ito mga basic lang to, guys. Pero yung matitindi na ano, question, mamimit niyo yun sa final coaching. Okay, sa yung ano, yung first in command siya si Director General. Sabi ni Director General, ako ang boss dito. Yan. So next. Eh, sino yung ano, second in command. And who is the second in command? Ayoan, yung deputy director and director general. Nang ano. ng admin. okay, admin. Yan. Admin. Yan. Eh yung Deputy Director General for Security and Operation. Pang ilan yun? Pang ilang kaya? Yung ano yung Deputy De General for... ayon second pa rin. Okay? Yung Deputy na ito. Yan, Deputy Director General and Security and Operation. Second lot sila. Okay. Ano pa yung isang ano? Isa pang nawawala. Yung Deputy Director General for Ayun, reformation. Reformation. Okay. So next, ito yung tanong sa board. Akalain yun, ang sinagot ng mga estudyante nung ano, way back 2019. Yung mga hindi ko nag-estudyante, ah, nagpupugay pa sila o security and operation daw, yung third in command. Nung nalaman nila sagot, iyak tao sila eh. Yung mga estudyante ko, tuntua eh. Sa so, basic. O, oh, yan. Ano yung ano? Third in command. Sino yung third in command? Chief superintendent. Very good. Chief superintendent. Okay? How about fourth in command? Fourth na, fourth. Senior sup. And also, yung pip in command. Ayun, si superintendent. Ang tanong, sino tong superintendent na ito? Ang superintendent na yan, siya yung mga penal superintendent. Diba? Punta ka sa ano? Sa Dabao. Punta ka sa Sablayan. yung namumuno doon. Penal super. Yun yung PIP in command. Maliwanag tayo dito, no? May katanong ba tayo dyan? Okay. Eto guys, si Director General, tandaan niya ha, six years lang manunungkulan niyan. Six years. Ganon din yung mga deputy. Yan. Kasi presidential appointees lang naman yan eh. Six years din. Okay? Okay. Pero may ano, may rule tayo sa batas. Tandaan niya, once na ma-appoint ka na, you cannot be reappointment. Okay? No re appointment. Okay, six years without reappointment or no reappointment. Maliwanag na tayo dito or without ha? Without reappointment. Okay? Maliwanag na. Naintindihan na ngayon. Hoy, naintindihan na. Naku, wala yata na karinig. Patay tayo dito. Ah, next. Scenario. Ayan ang mga ano eh. Yan. Eto malupit. Yan. Anong after six years, saan sila tatapon? Wala na. Doon na lang sila sa bahay nila, maglalaba. Pero pag sabi ng presidente, di ba tapos ka na sa view course, six years ka, di ba? E, ewan natin kung sa susunod na presidente, eh, gusto pa sila. Di ba? Ewa paano kung kalaban pala ng presidente yung ano, yung pumalit na presidente? Wala. Iyak ka na naman. <laughs> Ayun ang problema Jenny? mga ano, mga put, uh, political patronage. <laughs> Matay tayo doon. ito, ito malupit ha. Ito malupit pa paliwanag ko sa inyo. Ano ba yung ano ba yung itatanong ko dito? Oh, ito si JO1. Balik tayo kay JO1 1010. Yan, si JO1 1010. Sabi ng Presidente. ano to ha? Si JO1 1010. Ano to? Chupapi to eh. Sabi ng presidente. Ali ka nga dito. Appoint kita. In appointed. In year 2020. Saan siya in Director General, Tul. Director General. Itong ano, JO-110 na to. Ano pa lang to, 22. Kasi 21 siya nang pumasok, puma, ano, eh. Pumasok sa, ano eh, view, ano eh. Sa BJMP. Sabi ng presidente, uh, oh, Ligarito J. Ontente, na appoint kita uh, ngayon, 2020. Ano ka na? Director General ka na. And appointed. Diba? Sabi, Director General ka na. Ang tanong natin, anong year siya magre retire Ayun, very good. Plus six years. Ayan. So, si JO1, ay magre-retard siya kailan? Retired. 2026. Isipin mo, ilang taon lang siya, oh. 28. Retired ka na? Sa club niyan. Diba? Ang pangit mo ka, banding. Diba? 28 na, retired ka na. Super size. Ito maganda dito, mga tropa. Ito maganda. Tignan nyo, ah. Tignan nyo. Diba? ba? Director General ka. Oo. Tapos nag-rate ka ng 28. Naisipan mo, sabi mo, ayok, pwede ka pa naman mag-apply sa ano eh, sa BJMP. Pwede ka pa naman mag-apply ng BJMP. Tapos sabi mo, ayok na mag-apply ng BJMP kasi dati na ako galing dyan eh. Na, na pagtripan mo nag-apply ka sa Bucor. Yun. Sabi mo, uh, apply ako sa Bucor. Na-appoint ka tol. Correction Officer 1 ka na. Kaya tao na sa kanya, Correction Officer 11010. Eh yung mga ano, yung mga magte-training sa kanya. Hindi alam ko paano siya itatrato. Kasi dati nilang director general si Tintin eh. Di ba isipin mo, hayahe ang buhay? Ikaw ba uutusan mo yung dati niyong director general? Tapos CEO na, di ba? Chupapi. Yan. Ganyang kalupit yan. Kaso, ang problema niyan, hanggang ano ka na lang, hanggang chip ka na lang, hindi ka na ma-appoint sa director general. Goodbye ka dyan. Hanggang chip sub ka na lang. Kung ito uli papasukin mo. Okay, maliwanag ba tayo sa senaryo natin? Eh na, maliwanag na maliwanag yan ha. Oh, wag niyo na ang kukulitin yung sarili niyo diyan, maliwanag. Okay lang at least may pera. Oh, tama naman, 'di ba? Basta di naman pagod. Okay? So, pwede rin magpulis ka, 'di ba? Tapos nung no, nagpulis ka, nakita yung PDS mo, Director Gen, niloloko mo ba ako? Sabi ng PO1, no? na eh, Director General ka dati, hinalaman, totoo, o kaliwat kanin magsasaludo sa inyan, tul. Okay, tayo dyan ha. So next, alimbawa mag -a apply ka sa BJMP at saka ano, Bucor. O ito na, mag apply ka sa BJMP at saka Bucor. O tingnan natin dito ha, BJMP versus view or eto guys mayron akong nadiskubre oh na akong nadiskubre recent lang recent siguro mga 2018 ko nadiskubre to, tagal na pala visit ka talaga sabi mo recent tagal na pala alam niya ano yung penology officer examination POE alam niyo yung penology officer examination. Pag ano, kapag nakapasa ka ng POE, saan ka pwede mag-apply? Hoy, pang BJMP. Akalain niyo na pag alaman ko, pag nakapasa ka pala ng POE, pwede mo palang gamitin yan sa Bucor. Yan. Kaso, hindi pwedeng gamitin sa PNP at saka BFP. And ito'y napag alamang ko to, lo. Ganyan pala kalupit yan. Di diba? ba? Alam mo, napag-isipan ko mag-apply sa Bucor. Eh, BGMP, kahit na paano, nakapag tayo sa POE. Pwede ko palang gamitin sa Bucor yan. Okay? So, lisensya mo pwede. Civil service. Yan, pwede. Kahit ano eh. NAPOL, kung hindi pwede. Iba? So, halimbawa, r ka. r Pwede ka sa Bucor. Ano pa? Civil service. Exam. Basta professional, ha? Professional. Abogado ka. Yung RA, ano? 1080. 1080 ata 'yon. Um basta 'yung regarding sa bar at saka board exam, pwede mong gamitin diyan. Napolcom hindi pwede sa Bucor or BGMP. And 'yung ano, saka 'yung FO hindi pwede gamitin sa Bucor at BGMP. Okay? Nag-apply ka, sabi mo, uh, anong edad ako pwede mag-apply? Pwede 907, yes, pwede yan, tol. Kasi ano yun eh, yung sa mga Latin honors, Pwede yan. Consider civil service professional yan. Equivalent yan. Okay? So ito pa. Sabi ni ano. Mag-apply kaya ako sa BJMP. Kaso, anong edad lang pwede sa BJMP? 21 hanggang 30. Okay? Eh, ang tanda mo na. Eh, ilang board exam ang ano? Ilang board exam uh, ang na, <laughs> na postpone? Na naman. Diba? Yung day, yung ano, 'Di ba? Yung 'di ano, 'di ba 2019, 2020, 'di ba? Grabe postponement, no. Tapos sabi, oh, na postpone. ito ang mga dati kunwari 2019 pa kunwari. Hindi ako nangasartol. tool. Yung ano, yung 2019 2019 nga kunwari ngayon, tapos 2020 sa na postpone. Eh nangyari sabi mo, 31. Sabi, 31. Sabi 31. 31 years old na ako, Siri. Ano na ako, late na ako. Ah, uh, ganun ba? Eh di pwede ka naman mag-waiver. 'Di ba? Kapag may waiver program ka, eh di hanggang 35 ka na. Eh limang taon na po po board exam kasi inubos yung ano eh, yung simula sa Delta napunta na ano? <laughs> napunta na sa ano? Inubos Lambda tapos dumating yung ano COVID na Paxrat Paxrat at saka Xerox. Di ba? Lahat tol. Inubos yung ano tawag dito, COVID na o may Zeta. O Zeta, ano? Zeta virus. Grabe, tol. Sabi mo, ay, ano ba yan? 35, lumipas na. 6 years, 36 ka na. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, tol. Pagkat sa bukor, sagot nila ang pangarap mo. Okay? Ilan taong ka? Ano? ano mga minimum, 21. Pero, sabi ng Bucor, dahil mahal ka namin, hanggang 40 kami open. Eh, eh masama, 10 years, 10 years nagkaroon ng ano, ng COVID. Saklap, tol! Saklap! Talaga saklap, 10 years nagkaroon ng COVID. Tapos yung, yung na ano pa natin, nakuha pa natin na tawag dito, na bakuna. Expired. Trial lang pala. Sa iyo ng malupit. Sabi dyan, ah, o ganyan. Ilan taong ka na? 41 years old. Ah, ganun ba? Huwag ka nang mag-apply. <laughs> okay. So, wala nang waiver-waiver sa Bucor. Bakit? Isipin mo, 41 years old ka na? Mag-a-apply ka pa? Ano yun? mag kayo? May tungkod ka na? ano masakit nun sa clap, di ba? Sa clap, tol. Sa Ang sakit nun, Pero considering na natuloy ang board exam sa December, syempre, dun tayo sa number three step. Number three. Hindi, tol. Hindi. Sample nga lang natin to. For the purposes of the board exam. Okay. okay. for the purpose of the board exam, guys. Tuloy ang board, guys. Kasi malapit-lapit na, sabi naman ng ano, sabi naman ng presidente, at least 50% na may na, bakunan Dapat kayo lahat kayo magpabakuna na para magkaroon na tayo ng 50%. Sabi ng presidente, at least 50% papayagan na. Yan, at least 50% papayagan na matuloy ang lahat ng board exam. Yun lang hinihingi ng presidente. Oh. Kasi ang gusto kasi ng presidente, maging ano tayo safe. Oh, yun ha. Ah. Kaya pabakuna kayo mga ano ha. Ah. Yan. Yan, ilan na yata? 42, 47 at yan. Malapit-lapit na tayo, no? O, oh, eto na. Ang masabahan yan, nung, bin, nung nagpabakuna ka, board exam, na wash out yung pinag-aralan mo, saklap na naman yun, tol. Ang sakit nun. Diba? Full vaccinated na. Nawala yung mga ni-review mo. Okay. So, eto number three. Okay. Sabi, ah, uh, o oh, eto na. Anong, ano mo? Ano yung tawag mo dito sa ano? Ano yung height na pwede? Ah, uh, kapag male, gano'ng kalaki yung height male? Pag male, guys. And yung male? Gano'ng kalaki ang male na na pwede apply sa Bucor uh, at saka BGMP? 5'2, no? 5'2. Okay, pag male, buti nga ito. 5'2, pinagbigyan tayo nito 5'2. Diba? 5 met ano eh? 5 meters, ay, ano to? Uh, 5 feet and 2 inches, no? Swerte nga nyo nito eh. O, ganun din dito. Yan. 5 uh, feet and 2 inches para sa male. Di ba, male? Tapos, sa ano, sa female, Ah, uh, ganun din. 5 flat naman. Yan. 5 flat sa male. Ah, uh, sa female. O, di ba? At least, isipin nyo guys, Oh. O. Oh hindi na kayo mamaproblema. 'Di ba? Kaya pag nakapasa na kayo kung member kayo ng ano ng mga maliliit, oh, so, baka pag apply na kayo, 'di ba? So, eh na, tatanda Tapos yung mga sumunod yan, puro baccalaureate degree. Okay yan. Okay? So, alam niyo na yung ano, alam niyo na mga a-apply niyo sa Bucor. Okay na tayo dito. Okay na po. Nakuha na natin yung mga karapat dapat makuha, no? Pag members ng Minions, ah, uh, <laughs> patay tay. Ayan, hindi ko masasagot yan, tol. Kailangan natin i-research Gusto mo ba, tol? Ito, isipin mo, ha? Gano'ng kalaki yung Minions? Is, ano, one pit? oh gusto mo ba? Ang uulihin mo kung one pit ka, ah, uh, six footer, baka si pasipahin ka lang nung tol kahit na bigyan pa ng waiver yun tol bibigyan ka nga ng waiver di ka rin makakapag-apply sa club ng tol di ba okay may mat din po ba POE? oo may mat din kahit yung ano yung kahit mga sobrang liit yung mga ah, pag minions and pag five lat ano yan babae lalaki oh, pag babae yan, makakapag-apply. Pero pag lalaki, wala na. Chupapi na. Okay? So, anyway, guys, pwede ba tayo magbreak Kahit mga 15 minutes, pwede ba? Ah, pwede na. Pwede tayo magbreak break no? 15 minutes lang, ah. Okay, let's have break 15 minutes. Okay, so, ngayon, pag-usapan natin ang tinatawag nating rehabilitation versus reintegration versus restorative okay so kung i-de-define natin ang rehabilitation in the other word ginagamot natin yung tao di ba sabi nga ni Cesar Lombroso ang tao daw na gumawa ng krimen ay may sakit oh di ba so ibig sabihin ina-apply natin ang positivist okay so ngayon ano ang ginagawa natin kapag rehabilitation? Tandaan lang natin ang ginagamot talaga natin sa kanya is yung kanyang criminal mind. Okay? So, ini-ensure natin to eliminate future criminal behavior. Okay? Yan talaga yung purpose ng rehabilitation. Tanggalin ang kanyang criminal behavior. Okay, may sound stall, uh, Tyron. I-ano mo lang siguro yung audio mo. Okay, sa akin naman malakas ang sound. Okay, so pag-rehabilitation guys, ang kailangan natin tanggalin ang kanyang future criminal behavior. Yan ang papatay natin sa kanya. Okay? So, once naan na siya, once na siya ay ma-rehabilitate na, ang kailangan natin siya, i-ready na siya. Okay? Kailangan natin siyang i-ready para sa panyang pagbabalik. Ready to return in society okay in a mainstream society so ibig sabihin the word is reintegrate isama natin siya sa society okay so sa programa natin dito sa correction sa institutional inihahanda natin siya para muling ibalik sa tinatawag nating society okay kasi malaki ang pagbabago Okay, napakalaki ng pagbabago. Example nito na kulong ka na kailan ka magandang nakulong, mga 1980s. Okay, mga 1990s, no. Ma, mga kahit ba nakulong ka 40 years mga 1980s. O nakulong ka. Tapos ngayon 2021 na. Ano ang asahan natin? Ang laki ng pagkakaiba, 'di ba? Dati noong ano, noong 1980 Awag ah, nila, lang pa parang hindi ko, ano yun eh. Parang hindi ko oras, hindi ko alam yung mga nangyari nun. Siguro mga ano na lang, mga 1995 na yun ah. So, dati, ang mga tao, balot na balot ko magsuot. di ba? Pero ngayon, ang mga tao na ngayon, uh, ano na lang eh, kulang na nga lang, band-aid na lang ilagay eh. O kaya ipa-abolish natin damit eh, di ba? Di ba? Eh syempre, yung ngayon, mabibigla siya. Sabi niya, oh, sa loob ng kulungan, uh, wala akong babaeng nakasama except yung asawa ko lang. Pero dito pala, sa labas, ang dami ng mga babae. O oh, di ba? Tapos sa loob, sabi nga noon, sa loob, di ba? Sabi sa loob, uh, hindi sila masyadong ano, hindi tag dito hindi sila masyadong nakakita ng masasarap na pagkain pero dito pala nandiyan ang Andox nandiyan ang Chox nung salam ng kulungan libre pagkain di ba pero paglabas sa society eh ang mahal pala ng manok dati nung nasa loob sila ng kulungan nang bago sila makulong ang isda kilo ng isda 20 pesos ngayon Akalain nyo, yung GG, magkano na? Kulang-kulang dalawandaan na? O diba? Ganong kalupit. Ibig sabihin, kailangan natin siyang ihanda sa pagbabalik niya sa community. That is the main purpose of reintegration. Okay? How about restorative? Ang restorative natin, ang kailangan natin dito is social harmonize. Okay? Ibilik natin yung loss relationship. Okay? Di ba? Ang kailangan natin i-build dito at iayos natin yung ano, yung client lumaya na, eh, di ba? Lumaya. Yung client kailangan natin ayusin ang kanyang relationship sa society. Okay. Muling ibalik ang dating parang walang nangyaring krimen. Eh di ba sabi ko nga sa inyo, in katotohanan, hindi makakalimutan ng society yan. Mapangusga ang society. Hindi ko naman nilalahat. Pero may mangilan-ngilan na talaga mapangusga. Di diba? Pansin nyo guys, pansinin nyo kung titingnan natin yung ano natin, yung Facebook. Alam nyo ba ang Pilipino isa sa ano, isa sa mga mapanglait, mapang ano, mapanghusga. Iyan na ang bagong kultura ng Pilipino. Pansin nyo, di ba? Nananahimik yung napakaitim na ano doon. Na yung ano tag dito, yung hindi naman yung ano, dahil dito. Yung tawag dito yung... yung ano sumali sa Miss Universe ba yun? Yung may team mo meron mga nag-comment, ano ba yan nakakatakot. at ah, tostado kung ano-ano, diba? ba? O yung mga BTS. Uh, favorite ko pa naman BTS, may nagsabi dito, BTS bio, 'di ba? Pangusga talaga mga Pilipino. Napakawalang iyan, mga kontaminado. <laughs> okay. Ano so, ano naman natin, di ba? O, oh, gising ugas, ginawang poke. Okay. Napakawalang yan talaga ng mga Pilipino. Pero, on the other side, ang Pilipino, kapag na-encounter mo face-to-face, napaka-hospitable natin. Ang babayt pala ng Pilipino. Doon lang masama sa cyber world. Okay? So, maliwanag tayo dito, ha? And, Si, si Ugas Brady. Tank build. o, <laughs> kita nyo, ginawa pag ML. na no? Okay, so ano, may back to the topic. So, uh, ang purpose ng rehabilitation, tatandaan nyo guys, huwag nyo basta ang kabisaduhin. Intindihin nyo. So, pag rehabilitation, ang purpose tanggalin ang kanyang future criminal behavior. Pag restorative, ibalik ang social harmonized between the client and the society. Pag reintegration, i-ready natin ang client sa kanyang pagbabalik sa society. Maliwanag, may tanong tayo dito sa ano? Sa tatlong ito. And I hope naman maliwanag na maliwanag sa inyo yung tatlong ito. Okay? So ngayon. So sir. Yan. Eh ano ba yung historical development ng iba't ibang punishment? Okay, may mga iba't ibang punishment. Pero sa ating 'yan sa Pilipinas, ano na lang ang punishment natin? Dalawa na lang. 'Di ba? Nandiyan yung tinatawag natin na imprisonment and also in fines. Pero yung mga sinaunang panahon, yung mga punishment nila grabe. 'Di ba? Talagang matindi ang torture diyan ng mga sinaunang panahon. There is a torture. Yan, torture. 'Di ba? Yung mga uri pa ng mga death penalty, grabe. Yan. So yung death penalty yan, grabe yung death penalty yan, tol. Kung ano yun, kung mga kabrutalan ng pinag-uusapan, grabe yan. Tapos may tinatawag pa silang ano, yung death penalty or the capital punishment. Yan. Capital punishment. Diba? And also in number three, may tinatawag tayong corporal punishment. Corporal punishment. Ano yung corporal punishment? That is all about torture. Okay? So mag undergo ito sa talaga ano, sa matinding ordeal. 'Di ba? Pwede yung putuli ng ilong, putuli ng kamay, putuli ng pa, dila, tanggalan ng mata, ipakain sa daga, di ba? ipahiya sa mga tao. Napakadami ng pinagdaanan bago dumating. Tandaan nyo, ha? Ah, ito yung mga panahon ng dark age na kung saan ang human dignity hindi kinikilala. Kaya nung nagkaroon na sila ng ano, naintindihan na nila na ang tao ay magbabago kung tama ang proseso ng rehabilitasyon. Kaya doon pumasok yung tinatawag nating 18th century or yung tinatawag natin na age of enlightenment. Okay? Or sometimes sinatawag natin age of reason. Sir, bakit nagkaroon pa ng age of reason or age of enlightenment? Yung tao, nagkaroon na ng rational thinking na sabi nila, ang tao, kaya nating i-rehabilitate re yan kung tama ang ating procedure. Hindi sapat na bigyan mo lang ng takot ang tao, di ba? Hindi sapat na bigyan mo lang ng takot tulad yung ginawa ni Jeremy Bentham. Hindi sapat yun. Tsaka ni Beccaria, di ba? Sabi nila, di ba? Uh, kailangan daw deterrent. Di ba? Kailangan daw deterrent. And spelling ba ng deterrent? Ganyan, di ba? Yan. Deterrent. Bigyan mo sila ng Fear. Okay, give him a peer na kung saan hindi na sila iuulit ng paggawa ng krimen kaya mapapansin natin dalawang uri pa yung ginawa nilang ano deterrent 'di ba yung deterrent na tinatawag na general yan deterrent and also yung ikalawa yung specific yan. Deterrence. Isipin nyo, na-invento pa nila yung mga ano niyan, buisit ng mga deterrence, deterrence para lang bigyan ng takot. Although, applicable naman siya. Pero pansinin nyo, nagtatransform ang Pilipinas from uh, focus sa uh, imprisonment pero ngayon, focus na tayo sa rehabilitation. Kasi oh, even the Philippines, sabi nila, Oo nga. Hindi nga sapat yung ikukulong lang natin yung tao. Hindi sapat yung mag issue lang tayo ng death penalty. Hindi sapat yun eh. Lalo na ang ating criminal justice system, may problema. Sabi ng mga ibang ano, mga keyboard warrior, i-apply ng death penalty. Iki isipin mo nga, pagkakakulong na nga lang, punishment yun or penalty eh hindi nga nagiging ano eh, hindi nagiging effective eh. Kasi kung effective yan, nababuwasan ng mga kriminal. Pero ano ang mas naging effective? I-rehabilitate daw natin ang tao. Yun ang effective. Okay? So sir, bago tayo lumayo, ano muna yung tinatawag nating uh, deterrence? Okay, burahin ko lang saglit ha. And para may masulatan ako. Okay? Pag sinabi nating general deterrence. Ang focus nito, bigyan ng takot ang public. Yan, bigyan ng takot ang public. Oh, halimbawa, sabi nito, oh, kayo society, public, ayan, public or society. Yan. Oh, kayo public or society, Kapag gumawa kayo ng krimen o gumaya kasi kayo sa taong ito, sigurado parurusahan kayo. Bibigyan nyo sila ng takot. O, sumunod. specific deterrence. Ibig sabihin ng specific deterrence, bigyan mo ng takot yung offender. Oh, ikaw, offender. Kapag ikaw ay gumawa ulit ng krimen, ito na uli ang dagdag na parusa sa iyo. Ito kasi, general deterrence, wala pang nagagawang krimen. Ang ginagawa lang, binibigyan lang natin ng takot. Huwag kayong gagawa ng krimen. Pag uh, specific deterrence, huwag kang mag-uulit o gagawa pa. Repeat. Do not repeat that Okay? Kaya mapapansin natin uh, kung effective ang parusa, bakit meron bang gumagawa uli ng krimen? Bakit nagkakaroon habitual delinquent? Bakit nagkakaroon ng na recidivist? Ang daming katanungan eh. Kasi nga may problema sa procedure natin. At ang procedure na sinusundan natin, mali. Okay? Ang dami na nagpapatunay, nagpapatunay, di ba? The history repeats itself. So, ibig sabihin, dapat na natin ayusin ang ating rehabilitation. Kaya, ang BJMP or Bucor at saka ang PPA, gumawa sila ng therapeutic modalities. Yan na ang sagot natin dyan. Nasabi natin, instead na ikulong ang tao, bakit hindi natin silang i-rehabilitate? Na mapapansin natin kung ang tao ay lagi natin parurusahan, mapapansin natin ibalik niyo ang tsuri. Di ba? Ang sabi, ang tao gumagawa ng krimen dahil tinitimbang niya sa kanyang utak kung dapat niyang gawing o hindi. Di ba? May tinatawag na ano? na pelisipik calculus, di ba? Tinitimbang natin, halimbawa tayo, tinitimbang natin. Sample nito, na o, nalimbawa tayo ganito. Sabi, pag mang re-rape, o tol, sabi sa'yo, ah, ipinag-uutos na ang panggagahasa ay dalawang araw lamang ang pagkakakulong. Isipin mo, ikaw, sabi mo, ah, kung dalawang araw lang Mangre-rape ako na mangre -rape. Sa isang linggo, dalawa na nire-rape ko. ba? Diba? So, ganun ang utak ng tao. Tinitimbang niya. So, ang sagot ng therapeutic community, ah, halika dito. Tanggalin natin ang pag-iisip mo na yan. Ayun ang gagamutin ng TCMP. Tanggalin namin yung ano mo niyan, pag, pag, iisip mong ganyan. Isipin mo mga bata. Nung tayo, nung tayo mga bata pa, ang ginagawa ng magulang natin, bawal ang ganto, bawal ang ganyan, bawal ang uminom, bawal lahat, lahat, bawal. Ano ang nangyayari sa'yo? Nagre-rebelde ka. Okay. Although kahit na ang gawin natin, pag, kahit eh oh, okay naman kami ngayon, nakapa, nakatikim kami ng palo. Pero hindi sapat iyon. Okay? Hindi sapat ang parusahan ang tao. Ang pinakakarapat dapat nating gawin ay i-rehabilitate. Tanggalin mo ang kanyang utak kriminal. Kaya nga 'di ba rehabilitation? Lahat ng rehabilitation nasa therapeutic modalities na. Maliwanag tayo sa general deterrence, pati specific deterrence. Okay, tayo yan ha. So alam niya na kung bakit create ang therapeutic modalities or anong ang purpose niya. Kasi hindi sapat na parusahan mo lang ang tao. kailangan gamutin natin siya. Yan. Ano pa? Reformation to make him improve. Okay? Ma-improve siya. To make him or better person. Okay? Pag-reformation, tatandaan lang natin. Isa lang yan. Tandaan niya. Pag-reformation ang pinag-uusapan. Maging ma-improve siya. Okay? Ano siya? Maging maayos. Okay? Kung matanggal na ang kanyang, na kanyang criminal behavior, then kailangan mo siya i-reform. I-reshape mo siya. Reshape mo na. To make him a better member of society. Okay? Sa so next. And sumunod. Ito naman yung mga sinauna, yung mga hamurabi niyan at saka yung urnamo. Okay, tingnan natin yung pagkakaiba ng dalawa. Ito guys, sa mga history na ito, hindi ko na masyadong tututukan. Okay, ang aking ipopokus sa inyo guys, mga procedural. Kasi itong mga ano to, history nito pambata to. Okay? O ito Hammurabi, sabi daw sa Hammurabi, ang Hammurabi daw ay meron daw na sinusunod na konsepto which is the lex talionis or law of talion. Okay? Yung sinasabi nila na yung yung copro ko gente por dente, di ba? Mga ganon. Di ba? Ibig sabihin lang yun, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di ba? So, ang common na mga parusa sa Hammurabi Code ay death at saka puputulin. Okay? Maaari putulin ang ano mo, pututoy mo, putulin ng tenga mo, putulin ang kamay mo, ano mang pwedeng putulin. Yun ang sagot ni Hammurabi. Sabi niya, nakagawa ka ng mabigat na kasalanan, nakapatay ka, patayin ka din. Mutilation. Nagnakaw ka, bastos ka, putulin natin yan. Yan. So, kung titignan natin sa kanya, totoo naman, siya yung nakapag-codified ano, ng kauna-unahan ng batas. Di ba? Yung Hammurabi, araan yun? Yung the first comprehensive view of laws. naman yun. Okay? Pero, sabi ng mga archaeologists, may mas nauna pa sa Code of Hammurabi. Yung tinatawag na Ornamo. Sa ibang libro, mababasa nyo yung Sumerian Code. Pero ang tama dyan ay Ornamo Code. Okay? Nanyan ha? So itong Ornamo Code na to, syempre ginawa ni King Ornamo. Yan, ginawa yan ni King Ornamo guys. Ang sabi ni King Ornamo, eh, dapat justice ang ating ibigay. Justice. Sabi naman ni ni Hammurabi dapat maghiganti. Di ba? Maghiganti. Kaya nga meron siya tinatawag na blood feud. Di ba? Di ba? Ganti-ganti dyan. Okay? Kaya nga binanggit yung mutilation eh. Nagkakaroon sila ng na ano? Ng tinatawag na pagkakataon makaganti sa biktima. Itong problema sa Hammurabi Masyadong madugo ang usapan dito Gante-gante Pero dito guys Ang nagpaparusa Ay gobyerno ni Hammurabi Okay? Gobyerno ni Hamo, Rabi Diyan pumapasok ang tinatawag nating Retribution Okay? Ang retributions guys binibigyan ng pagkakataon ang isang biktima na makagante sa offender. Pero ang magpaparusa diyan sino? Si Hammurabi. Okay? Ang magpaparusa ay si Hammurabi. So, retribution. So, ibig sabihin nito ang magpaparusa ay state papunta laban sa offender. Okay? Kaso, ano klaseng, um, klaseng pagpaparusa ang Ano klaseng pagpaparusa ang ina-apply ni Hammurabi? Okay? Ano ang pagpaparusa ang ina-apply ni Hammurabi? yung tinatawag natin na retaliation. Ayan yung ganti laban sa kalaban. Ayan yung gantihan. Ito, ang retaliation, victim to offender. Ang justifiable is retribution justified yan. Pero ang not justifiable ay yung gumanti ang biktima sa offender. Not justify. Dahil ang tinatanggap natin, estado ang magparusa sa offender, hindi ang biktima magpaparusa sa offender. Kaya yung retaliation na yan, isa rin yan sa tinatawag natin na personal vengeance. Okay? So maliwanag tayo dito sa pinagagawa ni Hammurabi. Ha? So parang may mas pinag-aralan tuloy si Urnamo. Sabi niya, instead of naked vengeance, bakit hindi natin apply ang ustisya? Oh, di ba? Ang galing ni Urnamo eh. Pero ang kinoconsider natin, na sinaunang batas na unang-una ay Hammurabi Code. Okay? So ayan na yung ano eh. Ayan yung sinasabi. Kasi ito daw yung code of ornamo base sa mga archaeology hindi naman daw talaga nag-exist. Pero sabi naman ng, ng ng ibang ano ng ibang mga archaeologists, hindi may nakita kami mga artifacts. Mas matanda pa nga sa Hammurabi niyo eh. Yan na, maliwanag tayo dito. Basta tatandaan niyo yung purpose. Ang purpose ng Hammurabi, dalawa. Retribution and also retaliation. Sir, ano yun? Retribution, ang gagante ay estado laban sa offender. At yung kanyang pagpaparusa is a form of retaliation. Kung ano ang ginawa mo, yun ang gagawin sa'yo. Yun ang tinatawag na lex talionis. Okay, sasaminad. Ito pa, take note natin dito ha. Ito kasi si Hammurabi, yung kanyang sinasabing retribution, tandaan nyo ha, ang retribution, bago maging retribution yan, nang galing lahat yan sa tinatawag na Law of the Jungle. Okay? May ganun pala, guys. Law of the jungle na survival of the fittest. <clears throat> Iba, e tingnan mo mga, mga hayop dun sa gubat. Gantihan sila. Kaya doon naman lumabas ang tinatawag natin na law of vendetta. Yan, law of vendetta. Yun ang sinundan ni Hammurabi, which is the retribution. Okay? Nakasusunod ba tayo? Nasusundan po natin. Nakasusunod po. Yan, comment dyan kung nasusundan natin ang ating mga pinag pinagkakaintindihan sa buhay. Yan. So next. Sumunod. <clears> o, <throat> yan itsura ng Hammurabi ko do. Yan, no, sa isto, no, di ba? Di ba? Itim na itim, o Ang haba, o Oh, Nigerian 'yan, tol. 'Yan ang haba niyan, 'di ba? Tayo mga ano, tayo mga Pilipino. Ang pinaka Alam niyo ba? Alam niyo ba ang pinaka ano? Pinaka maliit sa Pilipinas. Siguro 'yung ano, 'yung mga 1 inch. Tapos meron pa nga eh 'yung tawag dito, landmark case ah. 'Yung ano? Ah, uh, maikli yung pututin niya 3 inches and 1 centimeter. No? Diba? Mga Pilipino talaga, maliliit talaga. Kapag nabiyayaan ka ng ano, ng mga 7 inches, wow. Eh, lalo na kung nalayang ka pa ng na ano, ng Nigerian. Wow, baby! Solve na solve ka. <laughs> Kapag Japanese, uh, ano lang yun eh, yung tawag dito, Sisigaw lang. Ah, yamete ka sa yamete! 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 Di ba? Mga ganun, di ba? Yung mga ganun mga ano, bubbler. Okay. So, and ang code of orna mo, eto. Yan, di ba? Alam nyo ba ang pinakamaingay sa ano, sa larangan ng adult industry? Di ba? Yung, hayan, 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 hayan! mga, mga Asian, 'Di diba? Mga Asian yung talaga may ingay sa lahat. 'Di diba? Hindi talaga ano 'yan, kwento ng kaibigan ko 'yan, tol. Yung mga ganyang bagay ni. And a uh, code of Urnamu. mo. Yan uh, kilala nyo na. Yan ang ng code of Urnamu. mo. Yan. And also, yan, code of Hittites. Eto guys, ang uh, code of Hittites lang. Isa lang ang dapat yung tandaan yan. Ang kanyang purpose ay base sa morality. Okay? Morality. So, ibig sabihin, kung morality, eh, nakapokus ito sa tinatawag natin na uh, 'yong yung kung ano ang tama. O, oh, di ba? Kaya pala, lahat ng merong sexual crimes death penalty. Dahil sa ano sa Hittites, ang sexual crimes is consider a heinous crime. Heinous 'yan. Eh tingnan niyo sa mga kahit mga seryoso. Yan, kung ikaw ay ano, kung mga kung ano mga nagnakaw ka lang, ang ginagawa sa inyo forced labor 'yan. Okay? So, may tanong sa board exam. Ang sabi daw nito, ito daw yung uri ng code na kung saan na uh, matatagpuan sa Russia. Yan, na matatagpuan sa Russia, sa Russia. Na kung saan daw eh ang tao once na ikinulong, ba? Once na kinulong ang tao. Yan. From one year of imprisonment to three years or even life imprisonment, puro hard labor ang kanilang ginagawa. And in the entire na nakakulong sila, puro hard labor. Okay? Doon pumapasok ang tinatawag natin na penal code of Russia. Okay, kasi penal code ang pinag-uusapan eh. Pero kapag kulungan, gulag o prasya. Okay? So, sa gulag o prasya, puro hard labor. Pero, ang nagpatunay na batas nila is a penal code of Russia. Puro hard labor tayo doon. Kung doon kayo makukulong. Next. So, doon pumasok yung tinatawag dating Kalanchau Code. Dahil ang Kalanchau Code in year 1433, mapapansin natin morality din yun. Morality. Okay? So morality ang pinag-uusap. Magandang pag-uugali pa rin. Anyway, um, ano, Kalanchao Code, 18 articles siya. Ginawa ni Raha Kalanchao At ang common na uh, pagpaparusa dyan, papaluin ka, plugging. Pakukuloan ka, boiling. Eto, drowning. Eto guys, Uh, drowning, hindi ka lulunurin dyan. Swimming ka. Siguro, mo swimming ka mga 12 hours. O, oh, syempre, na mangyayari sa'yo? Yes, sa Pilipinas nung kalansyaw na to. Yung drowning, swimming ka 12 hours. O, oh, bala ka malunod sa sarili mo. Okay, pledging, papaluin ka. Diyan pumapasok ang salitang flagellation. Ayan, flagellation. Ito yung papaluin ka. Okay? Sa human behavior, there is a, also a flagellation, di ba? Parang habang chinachapopoy ka, inahampas-hampas ka ng latigo, di ba? Paghampas sa'yo ng latigo, sumasama yung laman, di ba? Habang chinachapopoy ka. Kaya mapapasigaw ka, Shit! Uh, shit! Uh. Shit. uh. Diba? <laughs> yung tinatawag natin na flagellation. Pero dito sa Quran, meron din tayo dito. Ha? Plaging, ha? Hampas-ampasing ka. Di ba? O, oh, di ba? Mga iba dito, relate na relate, eh, no? Siguro ha, pag sinatcha kayo, pinapalo kayo ng sintron, eh, no? Yan. So, anyway. sa so, eto rin, guys. Ah, uh, ha. Eto rin, guys, ang kalanchaw code. Ayan yung tinatawag natin na second oldest uh, code of the Philippines. Yan. Ayan yung second oldest code of the Philippines. Kasi yung ano, yung first, yung unang-una, first oldest code in the Philippines is yung tinatawag natin ano, yung isa, ano yung mas nauna kay Kalanchaw? Ayun, very good. Yung tinatawag nating Maragtas Code. Okay, ayan yung kauna-unahan, Maragtas. At sinundan lang ng Kalanchaw Code. Okay, tayo dyan ha. Tatandaan yan. Okay, so next. Ayan, ayan, yung, ano, yung sa Code of Draco naman. Ayan, Code of Draco versus Code of Slot. Etong kay Code of Draco, all of the halos lahat pala. Tingnan nyo, halos lahat ng kanyang pagpaparusa ay ultimate severity. Okay? Ultimate severity. Di ba? Halos lahat. Ano, ano yung, ano halos lahat na ano niya? Na pagpaparusa. Halos lahat, death penalty. Di ba? Grabe yung penalty na ito. Tingnan nyo ito. Tingnan nyo. Sabi no oh, uh, homicide cases, punishment of kill. Pag may pinatay ka, papatayin ka rin ng pamilya ng biktima. Okay. Pero kung hindi mo naman sinasadya ang pagpatay, maaari kang palayasin, exile, banishment. Pag banishment, wala nang balikan yan. Okay? Huwag ka nang papasok sa teritoryo ng bansa na pinalis na kung saan ka inalis. Wala nang balikan. No return. Ayan na? No return. No exchange. Okay? Bawal ka nang bumalik. Okay? So, sabi ni ano ni Solon, grabe pala yung drako niyan. Kalaing mo mga parusa niya, halos lahat kamatayan. Alam nyo ba? Eto, ang galing ni Sulod. Alam nyo ba mga kababayan? Hindi sapat ang sobra na pagpaparusa. Uy, very good to see. Ano, Sulod na? Kaya pala, inano niya to? Ni Refugee, di ba? Ni niya, di ba? Ipinawalang bisa niya ang Code of Draco. Sabi niya mga kababayan, hindi sapat ang pagpaparusa ng mabigat Ang kailangan natin Certainty of punishment Ayun Kaya pala Yan din ang kinopia Nino Ni paring uh, Becaria At saka ni paring Bentam Ah opya pala kayo kay Solon ah Nanguopia ka pala kay Solon ah Sabi kasi ni Solon certainty of punishment. Kaya doon pumapasok ang tinatawag natin na judicial condition ng penalty which is commensurate. Okay? Ang sabi, pag commensurate, dapat daw equal lang doon sa ginawa mong krimen. Kung mabigat ang krimen, mabigat din ang punishment. Kung magaan, magaan din ang punishment. Ganon din ang concept ng certainty of punishment. Dapat kung ano lang ang ginawa niya, hanggang dun lang ang punishment. Huwag naman sobra-sobra. Kasi baka mamaya ginalingan mo. O di ba? So maliwanag tayo dito mga mga katsupapi. Yan. So next. And. Sumunod. The 12 tables o oh, eto yung 12 tables common na lang basic na lang to. So ang 12 tables guys, eto yung pinaka ano, pinaka uh, foundation ng batas sa room. Ibig sabihin equivalent ito ng constitution. And constitution. So yung 12 tables na ito ni ito. At isinama na lang sa Justinian Code. Kaya ang Justinian Code may tinatawag silang Corpus Juris Civilis Romani. Ano yan? Body of the Civil Law. Okay? So, remember si ano si Justin, ay na yung pinakahuling Roman at nung time na ananayan na yan, na siya nang huling namumuno, Pagkatapos niyan, doon na bumagsak ang Roma. Doon pumapasok ang The Fall of Rome. Okay? So, yan na. 12 tables siya na. So, ilang tablets meron sa 12 tables? Eh, di 12. 12 tablets eh. You know, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, oh, alis kayo dyan. O, oh, 10. oh, dalawa natakpan. 11, 12. Okay? So, maliwanag na. E eh, bakay tanong sa inyo, kung ang 12 tables ay merong 12 tablets, ilan namang tableta meron ang 10 commandments? O, ilan ang tableta ng 10 commandments? Yan. Ayon. very good. Kala ko may sasagot ng sampu eh. Yan, walang sasagot ng sampu ha? Baka i-revise nyo ha. Dalawa lang. Okay, di ba yung hawak-hawak ni Moses, di ba? Okay? So, next. Oh, ito din kanina yung 12 tables eh. Okay niyan, yan. Take down notes natin. Ayan. Burgundian code. Ah, ito malupit sa lahat. Ito kasi ang Burgundian code. Kakaiba ito. Ah, uh, pag nabanggit niyo yung Burgundian, Burgundian or Burgis, ano ang napag nabanggit ang Burgis, ano ang nasa utak natin? Sabi diyan, oh, o oh, 'yan. Ayun, tingnan nga natin mga sagot ng mga chupapi natin. Mayaman, mayaman mahirap, mayaman boss and uh, rich kid ranking of status. O ganito 'yan, ha. So, pag Borgonian code, ang pinag-uusapan diyan pera-pera na lang, bayad, bayad, pera-pera. Pera-pera ang usapan diyan. Sir, Paano mo nasabi na pera-pera? O, tingnan mo ha. Noong sinaunang panahon, kahit hanggang ngayon, di ba? Merong ano, ranking ng society. O, tingnan mo ha. Nandyan ang upper class. Nandyan ang middle class. Nandyan ang uh, tinatawag natin na uh, lower class. at yung mga ano mga untouchables untouchables mga may ano yan mga parang ma-example mag-slave yan so ito yung offender so mayaman yung offender din uh, ang offender ito yung victim ha tingnan natin yung victim ha victim Ayan yung victim ito naman yung offender eh yung offender belong din sa social ano sa upper class. Sabi ng ano ng offender, nakagawa ako ng kasalanan pero mayaman ako. Ganun ba? Eh halimbawa, ang nabiktima niya ay upper class. Tapos ang nangyari, ano kaya magandang gawin natin sa upper class na biktima? Anong magandang gawin? Ano maganda ang krimen kay upper class? Okay, I, alam ba? Halimbawa, ganito na lang. Anap, ano yung kuko? Kuko. Yung nail niya. Nail niya. Natapakan. Sabi ngayon ng upper class. Sabi ng upper class, Ah! Ah! Ang sakit! Ah! Ayan, ang sakit daw ng kanila, ano? Ng kanyang kuko. Natapakan ni offender eh. Sabi niya, nagsampa ng ano ng kaso si tawag dito. Si upper class. Sabi, tinapakan niya yung aking kuko. Ah! Masakit! Yan. Sasampa ng kaso si offender. So, magkano ba yung kuko mo na yan? Mga 5 million to. Ayun. 5 million. Sabi niya, 5 million. O sige, babayaran ko ng 5 million. Diba? 'di ba? 'Di ba? Bakit nag-bait mo binay 5 million? Kasi nga base sa kanyang katayuan 'yan. Eh ganun din dito sa middle class. Tingnan natin ha. Eh nasira yung kuko ng middle class. Sabi ng middle sabi niya, Eh, Ang sakit ng aking kuko." Ouch. Yan. Sabi ng middle class, kakasuhan kita. Magkano ba yung kuko mo? Sabi ng offender. Ah, one million. Oh, one million? Oh, one million. Babayaran niyan yan, one million. Sa lower class naman, na nasakit yung nil. Kakasuhan kita. Magkano ba yung kuko mo? One million. Ah, Mahirap ka lang, 1 million. Tama na sa yung 500 pesos. O babayaran ka, kawawa ka. 500 pesos lang yung kuko mo. Okay na yun. Sa atin ngayon, apakayos mo lang yung kuko mo eh, di ba? So next, ano pa? Eh, paano kung slave? Pag-slave. Ito kagandaan sa slave. Tingnan mo ha. Etong upper class, middle class, lower class, may mga slave sila. Halimbawa, natapakan ng offender yung koko ng slave. Sabi ng ano, ng offender. Natapakan ko koko mo ha. Magkano yan? Sabi ng slave, 5 million. Sabi ng offender, ha? Ano ka? Limang peso na lang yan slave ka naman, binayaran niya limang piso. Okay? Eh, ang tanong, sabe, oo, babayaran mo ang slave, pero babayaran mo rin kung sino ang nagmamayari sa slave. Okay? Kaya kung may nagmamayari ng slave ay upper class, babayaran mo sila base din sa kanilang katayuan. So, yon ang tinatawag natin na Burgundian Code. Okay? So, maliwanag tayo dyan, ha? So, yan pala yung Burgundian Code. No? Pera-perang usapan dyan. Kaya pala nakalagay dyan, according to social class of the offender. Yan. So, next. Yan. Sunod. Yan may tinatawag tayong war guild. So okay? Kung mapapansin natin dito, kung may nabiktima sa Burgundian code, ang tawag doon sa ibinabayad nila war guild. Yan ang man's price or payment for the victim. Lalo na kung namatay. Kung equivalent nito na naman sa Saudi, sa Saudi guys, ang equivalent niyan is blood money. Yan. Yan ang equivalent niya sa Saudi. Blood money. Okay? Yan ha? Sumunod. Ito pa. Sumunod. Ano yung saliklo? Pag sinasabi natin saliklo or lex salika or that is a law of succession na ang babae daw ay hindi magmamana. Okay? Hindi magmamana ang babae. Ang pamamanahan lang ay ang lalaki. Tandaan nyo ha? Ang babae ay hindi daw karapat dapat pamanahan. Dahil ang pamamanahan natin ay lalaki lang. Okay? So take note tayo dito, ay, sa mga history na to, na. Yan. So manod. Yan. Mga historical forms ng mga prison mga sinaunang panahon. Yung mga kulungan. Una na dyan, yung tinatawag natin na panopticon prison. Okay? Ang panopticon prison pala, nahati yan sa dalawang salita. Ano yung dalawang salita ng panopticon? Pan versus opticon. Pag sinabing pan, to allow. To allow. Tapos pag opticon, to observe. Yan. To allow, to observe. Sir, so, paano yan? Itong paikot na kulungan na ito, meron siyang pinaka-tower sa loob. May tower yan sa loob. Lagay natin ng tower dito. Yan. May tower yan sa loob dito. Kitang kita yan. Yan, tower. So, ibig sabihin, nasa gitna ang tower, nandito yung mga, ano, mga jail officer. So, etong jail officer na to, no, nasa tower, etong tower pala to, one-way mirror lang pala yan. One-way mirror. Okay? So, laging pinamumuka ng mga jail officer na kasi sila ay laging nakatingin sa tower. Yan. So, kaya niyang i-observe lahat yan. Kaya niyang i-observe yan. Yan ang principle niyan. Pero ang tanong, malalaman ba ng mga preso na may nakatingin sa kanila? Hindi. Inilalagay sa utak nila na Oo, hindi nga namin nakikita kung may tao doon kasi one-way mirror. Pero nasa utak nila, may tao talagang nakatingin sa kanila. Di ba? Isipin nyo, di ba? Parang ganito na lang. Uh, kapag nag-iisa ka sa gabi, lalo na kapag nanood ka ng mga nakakatakot, di ba? Yung imagination mo, parang may nakatingin sa'yo. Ganon ang ginagawa ng Panopticon Prison ni Jeremy Bentham. Okay, dinisenyo ni Jeremy Bentham yan. Handa natin ha. Kaya pala, inaalaw sila na ma-observe. Okay? So yan ha, tingnan natin to kung may mga katanungan sila. Yan. Yan. O, omnipresence. Yan, tama. Nakatinted. One-way mirror talaga, tol. Yan, oh, 'di ba? Guard omnipresence, 'di ba? Ang galing, 'di ba? Ang galing nung So next. Sa so, um, naintindihan niyo na 'yung panoptiko so, na. Sumunod diyan, mamer time. Oh, ito malupit sa mamer time. Dati kasi ito, guys, tambakan ng tubig 'to ng ano, ng Roma. Roma sa, sa Roma to tol. Roma. Tambakan dati ng tubig 'yan. Eh. Isabi eh, ng, ng Roma, Uh, kailangan natin gumawa pa ng mga kulungan. So ngayon, tinanggal nila yung tubig dito sa ano, sa tawag dito, sa main sewer. Kaya ngayon, dito nila nilalagay yung mga preso. Okay? Pansinin niyo yung sa Harry Potter, di ba? Yung mga prisoner nasa ilalim. Kahit sa ano, sa the 300s. Di ba? sa priyong ano the 300 iba, nasa ilalim ng lupa yung prisoner nila okay that is consider a maritime prison ayan eh ginaya naman ng greek ng greece sabi nila kami rin meron din kami nakulungan sa ilalim ng lupa ang tawag naman namin doon ay underground cistern at ang parusa namin doon eh mamatay sila sa gutom. Okay? Kaya nung no, ano, yung mga ibang nagkakalkal doon sa mga ano, yung mga nag, nagkikreate ng na mga artifacts, nakita nila sa ilalim ng Roma, sa ilalim ng Greece, yung mga kulungan doon ang daming mga buto. Dahil ang parusa mo doon ay mamatay ka sa gutom. Nakamamatay pala ang gutom, no? Nakamamatay pa lang gutom Yan so next take note natin Nandyan din ang tinatawag nating France Laging tatandaan kapag binanggit ang France lalo na sa Korad, that is considered uh, considered devil island Bakit? Bakit? Kasi sa kanila nag-start yung tinatawag nating guillotine Nakalain nyo guillotine pugot ulo ka tol. Di ba? Ang nangyari sa iyo, pupugutan ka ng ulo. Ito yung ano, ulo mo. Sabay bababaan ka ng ano, ng blade na gawa sa steel. Pugot ang ulo mo niyan, kawawa ka niyan tol. Di ba? Kawawa ka. Kaya yan ang kinonsider. Anyway, guys, sino yung kauna-unahan na na-execute gamit ang guillotine sa France? Si Sino daw? Si Pellisher Yan Si Janjax Pellisher Yan ang Tauna-unang na-execute Gamit ang guillotine Yan, first Executed By Guillotine Okay So, next Oh, ito, board question. Boot camp. Sa boot camp, guys, kulungan yan. Pero, ang kanyang uri ng sistema is military training. Okay? Ang mga nakakulong dyan, kung ano ang training ng military, ganon ang ginagawa sa kanila. Okay? Pila-pila, sabay-sabay, dahil pag hindi sila nagsabay-sabay kumilos, paparusaan sila dyan. Kaya itong bootcamp, nakareceive to ng iba't ibang uri ng negative feedback. Sabi dyan, bakit kailangan pa i-bootcamp, i-training? Di ba dapat rehabilitate natin yan? Okay? So tatandaan ha? boot bootcamp, ang ginagawang sistema niyan, military training. Next. How about the Auschwitz concentration camp? Ito ay matatagpuan sa Poland, yung Auschwitz concentration camp. Ito guys, yung ginamit ni Adolf Hitler. Yan yung ginamit ni Adolf Hitler. Na saan yung million of Jews ay pinatay nila gamit ang gas chamber ay ang ginamit ni Adolf Hitler para patayin ang libuli a ah, milyong-milyong Jews. Okay? Dahil ang ano daw, ang kwento, ang Jews daw inapi yung mga ano, yung mga German, Inap, inapi daw sila. At ang Jews daw ay mababang uri daw. Nagkaroon ng malawakang genocide. Yan, malawakang genocide. At itong genocide ni Hitler, uh, pinagtibayan ng ano, ng Vatican. Kasi bago bago gawin yung ano genocide, binasbasan ng Vatican si Hitler para patayin ang libuli ang milyong-milyong Jews. Even yung mga armas nila, uh, binasbasan pa ng holy water yun. At kalaunan, dinala sila sa Auschwitz Concentration Camp, pinagtrabaho na hard labor, and then nilagay sila sa gas chamber. Okay? Malalaman niyo yung pinakakwentong ito doon sa, ano, sa The Boy with Striped Pajamas. Kung ako ma mababasa niyo itong ano, o mapapanood niyan, yan, galit sa pangit, pusit. <laughs> so, ito yun ah and I men the boy ito yung pamagato palabas the boy with a striped pajama pajamas yan ayan yung ano ayan yung title ng ano ng palabas niyan. yan kaya makikita nyo doon yung Auschwitz concentration camp and also the benefit of clergy versus uh, sa, marami Maraming nalilito dito sa dalawang ito. Paliwanag ko dito sa ating whiteboard. Ayan. So, unahin natin ang tinatawag na benefits of clergy. And benefits. Benefit of clergy. Versus uh, securing sanctuary. Dami na lilito dito eh. So, ang benefit of clergy, sino nakikinabang dyan? Sino nakikinabang sa benefit of clergy? Yan, ayun mo ang tanong ko sa inyo. Sino nakikinabang sa benefit of clergy? Tingnan natin ito. Tignan natin mga pari. Ayun. Ang nakikinabang dyan ay yung mga priests. priest mga clergy. Okay, kaya kung titingnan nyo sa Latin, lalo na pag Latin, di ba? We call it as privilegium. Privilegium clericale. Ayan, ibig sabihin mga privilege ng mga clergy, priest and also bishop. Ang sabi dito, ang mga clergy daw, mga pare, bishop, sila ay not covered. Not covered yan, by state policy. Okay? Hindi sila covered o hindi sila tatamaan ng mga batas ng gobyerno. Yung mga ipinapasang batas tulad na ano, kunwari, no, sinaon panon, ha, mga Republic Acts, hindi sila covered noon. Halimbawa, mayroong pare, kunwari ha, dito sa Benefice of mayroong pare, siya ay nag ng crime of rape. Hindi siya itatrial sa state yung mga korte, hindi siya sa trial doon. Sabi na ana, benefits of clergy. Ang pare, once na ng rape, nakagawa siya ng kasalanan, triable lang siya sa tinatawag natin na ecclesiastical court. At ang ecclesiastical court ay pinamumunuan din ng iba't ibang matataas na pari yan siya ita-trial. Pero sa state, hindi siya. Yan ang mga pribilehyo ng ating mga kapariyan. Okay? Hindi ko lang alam kung sa Pilipinas, kapag nakagawa ka ng kasalanan sa Pilipinas, whether pari o hindi, government policy ang mag-ano sa'yo. Yung batas ng Pilipinas ang mag-cover sa'yo. Pero dito guys, sa benefits of clergy sa ibang bansa, noong mga sinaunang panahon, ecclesiastical court. Sir, hindi ko maintindihan yung ecclesiastical court na yan. Ano ba yan? Ah, pag sinabing ecclesiastical court, you are referring to what? Religious court. O oh, yan. Yan yung sa may mga kaparian. Okay? Sa mga kaparian yan ha? Yes, may immunity siya dito. Kaya nga, benefits of clergy. Ito naman, uh, securing sanctuary. Sino ang pwedeng makinabang nito? Sino? Civilian offender. Okay? Ang pwedeng makinabang yan ay civilian offender. Ang tanong, sir, eh ano ginagawa sa civilian offender? Kung, hang, kung ang civilian offender ay nakapag ng crime. Yan. Committed crime. Ano ang gagawin sa kanya kung nakapag-commit siya ng crime? Kung si Sibilian ay humingi ng tulong sa mga pare, clergy, or bishop, sasabihin niyan, Aba, pumapasok ka sa amin, humingi ka ng tulong, Okay, sige. I-extend namin ang aming kapangyarihan sa tinatawag na securing sanctuary. Okay? Ere-rehabilitate ka namin dito sa loob ng church. Okay. Ang iyong pagtitirahan ay tinatawag na city of refuge. Kaya pala yung civilian offender niyan, tatawagin natin siyang refugee. Ipapasok siya sa city of refuge. At ang nangangasiwan ng securing sanctuary, ay mga kaparian pa rin. At ang sabi dyan, eto maganda, 40 days ka dyan. 40 days ka sa City of Refuge. Yun ang kagandahan dun. Okay? Yun ang kagandahan dyan. Pero, sa part mo, maganda. Kasi hindi ka makukulong. Pero sa part ng iyong pamilya, family, lalo na yung next generation mo, sila ang makararamdam ng epekto ng securing sanctuary. Ano yun? Sabi ng mga pari noon, Oh, ikaw, refugee. Ikaw ay magaling ka na. Pinatatawad ka na ng ating Panginoon, Diyos ikaw ay humayo ka na at mabuhay sa panimbagong buhay. Pero ito pala, ang priest, clergy at bishop, siya ang magtatakda kung ano ang magiging kapalaran mo. Ikaw, refugee. Ikaw ay maging isang karpintero. Yan, carpenter. Ngayon, eh, namatay na si refugee sabi niya, sabi ngayon, sino ang anak ng refugee na matay? Sabi mo, ako po. Ngayon, ang iyong trabaho ay karpintero din. Anak mo, apo mo, susunod na lahi mo at kaduluduluhan. Karpintero ang trabaho. Kaya pala, si Jesus Christ, sa panahon niya, si St. Joseph, ang trabaho carpentry. Kaya si Jesus Christ ang trabaho niya ay carpentry din. Okay, ang lahi ni Jesus Christ nakaranas din ng securing sanctuary at sila ang nakaranas ng resulta. Okay? Maliwanag po ba tayo dito? Nakasusunod po Hello, nakasusunod pa, maliwanag tayo dito susundan natin yung mga tinuturo ko sa inyo. Yan na. Alam nyo na yung mga ano yung mga possible. Okay? So next, sumunod dyan. Balik tayo dito. Sumunod naman dyan, si Pope Clement. So sabi ng mga sinaunang tao, ah, kailangan natin magtayo ng kulungan para sa mga bata. Ayun. Doon nila naranasan na magtayo ngayon ng kulungan sa mga bata in year 1703. Di ba? Kapag Roma, meron silang kulungan na pambata doon. Ang tinatawag na Hospice de San Michel. Okay, teka lang, tanggalin ko lang. Yan. Hospice de San Michel. Or in English, Hospital of Saint Michael. Yan. Pero sa Pilipinas, hindi tayo papahuli. Meron naman tayong bahay ampunan. Ito, yung Hospicio de San Jose, bahay ampunan ito. Na ang pwedeng ampunin dyan ay mga minor at inaampun din dyan yung mga adult, yung mga matatanda. Okay? So, sumunod. Sir, so, may kulungan din ba para sa Pilipinas, para sa mga bata? Meron. Okay? In the Philippines, ang kulungan natin dyan sa mga bata na nagkapag ng crime, pwedeng youth detention center at meron din tinatawag na bahay pag-asa. Okay? Sa ibang bansa, tulad ng Amerika, US, may kulungan din silang pambata. Nandiyan yung tinatawag natin na New York House of what? Refuge. Meron naman din kulungan na pambata sa England. At ang kulungan ng pambata sa England na yan ay tatawagin nating ano? Borstal Institution. Pero itong Borstal Institution, iba na po pangalan niyan. Ang pangalan niya na ay Her Majesty Prison Rochester. Yan, Rochester. Ayusin natin. Prison. Yan, lagay natin dito. Prison. Rochester. Yan. Ayan yung pangalan sa kulungan sa England. Okay? So maliwanag tayo dito sa mga pinag-uusapan natin dito. ha? Yan. Walang dahilan para hindi nyo maintindihan yan. Okay? So, walang dahilan para hindi nyo ma- main... Ayun, very good ni Camila. Ayan. Paling tropang to ah. Okay. So next. Yan. Take note din. May mga kulungan din dyan. Yung tinatawag nating Walnut Street Jail. Okay. Ang Walnut Street Jail, ayan ang kauna-una American Penitentiary. Okay. Jail siya. Pero, ang bagong tawag natin dyan, guys, may bagong tawag niyan eh. Yung walnut. Yung talagang pinakatawag niya na walnut street estate. Dagdagan nyo. Jail. Yan pala yung buong pangalan niyan. Walnut street State jail. Pero... Sa Amerika din, tatandaan natin, may tinatawag tayo na ano na oldest prison. Okay, ang tanong natin, ano yung pinaka oldest prison in United States of America? Na hanggang ngayon nag-ooperate. Kasi hindi mo naman masasabi na oldest prison 'yon kung hindi na nag-ooperate. So ngayon, dahil hanggang ngayon nag-ooperate siya, That is a sing sing prison. Okay? So may bago na rin tawag diyan yung tinatawag natin na ano na teka lang ah yan. Sing sing uh correctional facility. Yan ang pinaka pinakabagong tawag natin dyan. Okay, hanggang ngayon nag-ooperate po yan. Okay, isa lang naman ang ano, pwedeng gawin sa'yo para makapasok ka dyan. Yung ano nyo, yung tawag dito, yung passport nyo dyan. Isa lang naman, gumawa ka ng krimen. Kaso ang problema, kapag nakagawa ka ng krimen, baka iba pagdalhan sa'yo. Lalo na, lima, ng bomba ka. Baka iba pagdalan sa'yo. 'di ba? Mamaya malalaman niyo saan kayo pa pwedeng dalhin sa Amerika. Mamimili ka ng kulungan din eh. Kaso wala kang pagpipilian. Sila mamimili para sa iyo. Next. How about the Michigan? Ang Michigan ang kauna unang nag-abolish ng death penalty. Okay? Sabi ng ano, sa Michigan, abolish natin ng death penalty. And also sa Illinois, Chicago, may tinatawag silang juvenile court. Ayun. kauna unang nakaroon nagkaroon ng juvenile court. Okay? Sa Pilipinas naman, tatandaan nyo, anong meron sa Philippines katumbas ng juvenile court? Sa Pilipinas, masyadong generic yung, yung ano, korte na ito. Eh. Yung tinatawag nating family court. Ayan. Sa Pilipinas, meron tayong family court na kahalos katumbas ng juvenile. Kaso pag family court, ang dami mga cases diyan. Mga pwedeng isaklaw diyan, no? Pwedeng bawsi, ano pa? Mga abandonment ng mga bata, mga ampunan, adoption, sakop ng ano 'yan, ang jurisdiction ng family court yan. And also nandiyan ang ergastulong. Pag sinabi lang ergastulum, tandaan nyo. Tahata tandaan na ikaw ay itatali. Itatali ka maari sa upuan o sa poste. Okay? Or minsan tinatawag nating pilar. Itatali ka sa upuan mo at saka sa poste para magtrabaho ka ng sobra pa sa kakayahan mo. We call it hard labor. Okay? So, pag sinabi nating hard labor, common niyang ginagamit siya as a convict labor. Yan, convict labor. Ginagamit yan, convict labor. Pero anyway pala guys, sa Pilipinas, yung mga, pre, yung mga PDLs natin, mga ilang oras lang sila pwede magtrabaho in the Philippines. In the Philippine prison. Mga ilang oras lang sila pwede magtrabaho sa Philippine prison. Yan, ilang oras lang pwede magtrabaho sa Philippine prison. Ah, pag Philippine prison, mga 8 hours lang. Okay? Kasi the mere fact na lumagpas ng 8 hours yan, consider hard labor na po yan. Dahil yan ha. Ah. Huwag kalimutan nyo sa ano ah. Sa mga press, sa mga PDLs natin ha. Ah. And also the main state prison. Sa main state prison, eh sabi naman nila, dapat e productive work. Yan. Maaring mga nasa quarry, di ba? Mga nagmimina, yan, mining, mga pwedeng gumawa ng handicraft. Yan, mga nagkikrate sila ng mga handicraft. Kaya nung ano kayo, nung college kayo guys, yan na? kaya pala nung kayo ay college, eh may mga PDL sa na nagpupunta sa school. 'Di ba? Binebenta ang kay ng barko na nasa loob ng ano ng bote. 'Di ba? Ayun, ay sa mga concept pa rin ng main prison na inadapt ng Pilipinas. Okay? sa so, nakasusunod tayo diyan ha. So may tanong kayo rito guys, may tanong. Sa so, wala naman 'no. Okay, so next. Yan. Ayun yung Sing Sing Prison. Etong Sing Sing Prison na to, bukod sa pinakamatandang kulungan sa US, eh, nakilala siya sa pinaka-brutal punishment. Brutal punishment tayo, guys. Yung tinatawag natin na Sing Sing Bat. This is a form of a Sing Sing Bat. Yan. Lahat yan, Sing Sing Bat yan may palangga na ka dyan, at itong tubig na lumalabas dyan, sobrang cold. Okay? Negative pa. Negative degree yan, tol. Negative degree. Tutulo yan sa ulo mo. Pak, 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 pak. At ang mangyayari sa'yo, ang ikamamatay mo dyan, masasyak ka. Okay? Ganyang kabrutal ang punishment nila. Okay? Pero, Naging kilala din ang Sing Sing Prison dahil sa kanila uh, nagkaroon ng kauna-unahang babae. Okay? Yung first male, uh, first female and first female executed by electrocution. Ang tanong natin, sino ba yung kauna-unang babae na na-execute ano na sa sing, uh, sa sing, sing Prison? Si Marta. Marta M Place. Sir, ang tanong namin, saan ba talaga unang ginawa ang electrocution? It was in Auburn prison or Auburn, New York. So, Auburn Prison. Sir, sino po yung first male kauna-unang lalaki na na-execute gamit ng electrocution? Si William Kemler. Okay? Si William Kemler. Ang kauna-unang na-execute gamit ang electrocution. Okay, pag babae, eh, si Marta. Sa singsing -sing naman ginawa yun. Okay, tatandaan nyo tatlong tatandaan ha. Oldest prison ng singsing. -sing, nakilala sa singsing -sing bat. At dyan din unang ginanap ang unang babaeng in-execute using electrocution. Pag sa over New York naman, doon unang ginanap ang kauna unahang execution. At ang lalaking unang na-executed doon ay si William Kemler. Okay? Sa nakasusunod po, Susunda susundan natin. Yan. Nawala, boses. Ay, bumalik. Yan. Okay na, guys. Nasundan natin to. Okay, ulitin natin, ha? Ang kauna-una ay mga oldest prison natin sa US, Sing Sing Prison. Kilala yan sa Sing Sing Bat. At kilala din sa kauna-unahang babaeng na-execute na si Martha M. Place. Pero kapag lalaki at tinanong saan unang ginanap ang kauna-unahang electrocution sa Auburn, New York. Saan sa Auburn, New York? Doon sa Auburn Prison. At sino yung kauna-unahang lalaki na na-execute gamit ang tinatawag nating electrocution? Si William Kemmler. Okay? So, maliwanag po tayo dito mga katsupapi. And mga katsupapi mo nyanyo.